Music Online Radio. Rebuilding the culture of music. Music Online Radio. You are an exclusive because you are Ilocano. Locos Music Online Radio. Amo ka di ka amot kumura. Tati ka lati ako. Locos Music Online Radio. With the art and sonata. Dito mo Cambodia. Unite. Rebuild the culture of the Ilocanos. Promoting the language you love. Rikidan ko'y mata apay amalagip ka. Ragsakti na palabas ken ayat sa atwa. Sikat ang bali piyuha. Nagara kanya kanak pulos nagdwadwa. Nga sumbatan ka. Dure anak ibagbagada. Dure adult ti tao nga haan na mga yat. Labas kalat ka dure nagtida. From the archipelago of Northern Luzon, the Ilocanos Weekend, Locos Music Online Radio. Rebuilding the culture of music. Locos Music Online Radio. You are an exclusive because you are Ilocano. Locos Music Online Radio. Amo ka di ka amot kumura. Tati ka lati ako. Pagarian ni Ilocano sa dinuman ng palot tumangyanan pagsasaudi pulo sa Mapukaw, Manikot, Provincia, Cagayan, Carolinga, Apayao, Ilocos Norte, Ilocos Lauyo, Pangasinan, Zambales, Ifugao, Acra, Tabla, Pampanga, Nevesia, Nueva Vizcaya, Isabela, Ilocano, Kapukal, babaeng kitaligagan niya may tanong kulturang Ilocano. Imaklan tayo, kaya tigiliran kanta, rimosing babaeng, iti, kaipon, Ilocos Music Online Radio. Pagdingdinggan dari ginapeklan nga Ilocano.
night. Rebuild the culture of the Ilocanos. Promoting the language to belong. Wikidang tuy mata apay amalagip ka Ragsakti na palabas ken ayat ka atwa Sikat ang bali na piluha Nagaran ka kanya kanak pulos nagwadwa Nga sumbatan ka, dure anak ibagbagada Dure adult ti tao nga haan na mga yat Ilabas ka dure ng tida From the archipelago of Northern Luzon, the Ilocanos Weekend, Locos Music Online Radio. Rebuilding the culture of music, Locos Music Online Radio. You are an exclusive because you are Ilocano. Locos Music Online Radio. Amo ka di ka amot gumura Lati ka lati Sumagsabay di Locos Music Online Radio na dahil di internet ang dalawang di Torsinti di Junior Iyan na hong indasyon 132.24 Tuloy darong sinigitipan sa Torsinti di Locos Music Online Radio. Sa dinuman at Pacific Lugong, indungwigan na iti Locos Music Online Radio at Community Google, Apple App Store. Diyas ninamnama Masair ko tarik na Pagkawalin na Wanjapin gagara Yet nagmukuman Kanyak tapamakawan Di mo ipapuso Di angaw gulong mo Ay namnamaen Adi kanto ang angawen Biyag ko kariken ka Pagtsem ko matumaw gawawa Amukla ko analaka ka humura Jak ko man inyang Pamatik ko ipudbaw Ay namnamaen Adi kanto ang angawen Biyag ko kariken ka Pagtsem ko matumaw gawawa Yet nagmukuman Kanyak tapamakawan Di mo ipapuso Di angaw gulong mo Di angaw gulong mo Pagarian ni Ilocano sa dinuman na magpalot tumangyanan pagsasaudi pulo sa Mapukaw, Manipot, Provincia, Cagayan, Kaolinga, Apayao, Ilocos Norte, Ilocos Sur.
Lauyo, Pangasinan, Zambales, Ifugao, Abra, Tabla, Pampanga, Benicia, Vizcaya, Isabela, Ilocano, Tamkal, babaeng kitarigagan ng may tanok ng kulturang Ilocano. Yung maklan tayo, kahit ikinilang kanta, imbosing babaeng, iti, kaipon, Ilocos Music Online Radio, pagdingdinggan tadi pinapeklan ng Ilocano. Yakit kinalaing mo sumarita Uyo din naksanak matla itumba Iyakar mo't aligos-gosan yakit tinta di ka paabak Munyala unay tiki na sirin mo Ay ayamen na at iturong-turong na Mas daawan na kunay Jaklet magkapaghalaw Ngem kayang-kayak Inrarednak ngem makaang-anginsak Agmauyong tangag padbagan Kaamin kanyak Kaya't na amin kanyam Kaya't ko takilukin iking-iking mo Takabuklan takurkurang mo Intid mo si bubukhel mo Itid ko si bubukhel ko Sikat gibos kenrogi tibiyag ko Naabakak ng isot pangabak ko Tantid ko si bubukhel ko Intid mo si bubukhel mo Ikaw na rato ibalbalikas ko Pintas lang amuray at mon katmulan Kaapa man tinubong at dapito'y nukas sa kulang Kabae lang na kaapayen Sikat dilubyok, sikat sa niwen Mapagkansyon na kadratililing Tiulog ako kanyang Inrared na kne makaang-angisan Agmauyong tangag padpada Taamin kanyak Kaya't na amin kanyam Kaya't ko takilukin iking-iking mo Takabuklan takurkurang mo Itid mo't si bubukhel mo Itid ko't si bubukhel ko Sikat gibos kenrogi tibiyag ko Naabakat ng isot pangabak ko Tangtid ko't si bubukhel ko Intid mo't si bubukhel mo Si bubukhel mo Nakapalag tibara at kaagwa Intayata amin tirigat Taamin kanyak Kaya't na amin kanyam Kaya't ko takilukin iking-iking mo Takabuklan takurkurang mo Itid mo't si bubukhel mo Itid ko't si bubukhel ko Sikat gibos kenrogi tibiyag ko Naabakak ng isot pangabak ko Tantid ko't si bubukhel ko Intid mo't si bubukhel mo Tantid ko't si bubukhel ko Intid mo't si bubukhel mo
kayat mo't makapundar, makabalay ken makapaadal. Din mi pau-pau it amin at kwartam, taday ka ket nagrigatam. Laingen iti kwenta, tay eksakto agas 20. Kay papaimas kukwenda, santo agbanbanog ka. Agkuskus in the morning, agkuskus in the night. Aglut net no break time, agaw awir ti aso all the time. Kanayon paya pagkagang ni Lola, nukas tang nagkamali ka. Angem agan anos kalap na darling para pamilya. Agkuskus in the morning, agkuskus in the night. Agdut net no break time, di da pa'y sungbatan tawag piman. Samdo pasarap wansang karubaan, mairan-ran pati chismosan. No di da maikan ay irurumendakan tulang. Kusko! Sige, sayaw po! Iyag package met kitliklikang, tamakin na pang nikatugangang. Nasyasya at no kwarta emlatan, tekang runaan lang ti magatang. Kontrolem lang iti agpautang, kadagiti mapagtalkam. Kang runaan na agsingsing ka, agkararag ka ken kwa. Agkuskus in the morning, agkuskus in the night. Aglut net no break time, agaw awir ti aso all the time. Kanayon paya pagkagan ni Lola, nukas tang nagkamali ka. Angem agan anos kalap na darling para pamilya. Agkuskus in the morning, agkuskus in the night. Agdut net no break time, di da pa'y sungbatan tawag piman. Samdo pasarap wansang karubaan, mairan-ran pati chismosan. No di da maikan ay irurumendakan tulang. No di da maikan ay irurumendakan tulang. No di da maikan ay irurumendakan tulang. Alright, manipod dito hindi kabusligan gayam. Manipod dapo dito nanaganan Ilocos Music Online Radio, dito radio dito. And finally, i-switch stemit tapos dito kasi tagat may promote met apo dito kakaiso ng pang Ilocanos, okay? Speaking with pang Ilocanos at taklawin na amin din kasi Ilocos nga ron, Ilocos Music Online Radio, okay? Makat kadwada ka po dito ay iMore FM, babay niti Lawan, niti Facebook, nga magaganyo ito ka dito kano oras. At subsublito ni DJ Jake at adupay liplipas na nga binadangay sa mga titaya po nga nakipagsarita. Alangan nagsarsarita ka nakapapel na kiti kanen when siyempre mawatan niyo yung metapo dito kasasaade ha. Narigat met iti agsao nga magbangan. Okay, sarap gwentay met ay iti naima sa pangan. Hindi kayo masumbatan na po pang-aasiyo ta i-consideraryo mga met dito. Gayem ken kapsatyo. Okay, dito kabusligan radio internet madamang i-promote na dito radio datang iMore FM on Ilocos Music Online Radio. Babawen tilawang kedumngay kayo ket adu pa dikiti sumaganad nga kaganta manipod dito studio tayo right here at Kabusligan Radio Internet. Rebuild the culture of the Ilocanos.
promoting the language to Wiki din puto'y mata apay amalagip ka Ragsakti na palabas ken ayat ta atwa Sikat ang bali Nagaram ka kanyak hanak pulos nagdwadwa Nga sumbatan ka, dure anak ibagbagada Dure adult ti tao nga haan na mga yat Lawas kakata, dure nandida from the archipelago of Northern Luzon. Delicanos Weekend, Locos Music Online Radio. Rebuilding the culture of music. Locos Music Online Radio. You are an exclusive because you are a Lucano. Locos Music Online Radio. Amo ka di ka amot kumura Pati ka Rebuild the culture of the Ilocanos. Promoting the language to Wiki din puto'y mata apay amalagip ka Ragsakti na palabas ken ayat ta atwa Sikat ang bali Nagaram ka kanyak hanak pulos nagdwadwa Nga sumbatan ka, dure anak ibagbagada Dure adult ti tao nga haan na mga yat Lawas kakata, dure nandida from the archipelago of Northern Luzon. Delicanos Weekend, Locos Music Online Radio. Rebuilding the culture of music. Locos Music Online Radio. You are an exclusive because you are a Lucano. Locos Music Online Radio. Amo ka di ka amot kumura Pati ka lati Pagarian ni Ilocano sa dinuman ng palok tumangyanan pagsasaudi pulo sa mapukaw malikot kay probinsya ti Cagayan, Kaolinga, Apayao, Ilocos Norte, Ilocos Lauyo, Pangasinan, Zambales, Ifugao, Abra, Pablo, Pampanga, Benicia, Vizcaya, Isabela, Ilocano, Napukal, babae kitaligagan niya may tanok ni kultura ni Ilocano. Imaklan tayo, kahit ikinilang kanta, imbosing babaen, iti, kay 4P, Ilocos Music Online Radio, pagdingdinggan tadi kitinapeklan nga Ilocano. Sumagsabay si Locos Music Online Radio na bayan si Internet ang dandang di Source si Junior Garrett, iyan ang Indonesia.com, web.radio.radio.com, tuloy.com, pinigitipan sa Tuna, Search Engine, si Locos Music Online Radio. Alright, back to the radio, and Lisandro is up next right now with this, from this moment on, right here on iMore FM or Locos Music Online Radio from the Ilocano version of Heal Our Land, only here at iMore FM. Itibiyag ko at tanam nama itidenam natalgedarik na si kalaeng ipagpatek po kapugyan ka matagin na yun et si kalaeng awan sa balin ayat nandungong nasamit tarik na Tegaira sila lagi pa enta Iyawat ko di magkapuso Si kalaeng ayat ko di nakatbaybayan Awan sa bali na kay karya Kasikat sumbat tuy karara
there we have it. It's from this moment right here at Imore FM or Ilocos Music Online Radio. Baro lang hapon ay permit tayong radio station tayo. Medyo na bayagan dito yung radio. Ngayon medyo naliplipatan lang kakabsat kong gagayem. Isang ikantemat kemudianan na met. Iti dito nga kanito ko na oras. Tapos nito kastak at madan tayo apo di information. Nga dati kabsat iti Kabusligan Radio Internet. Ket buludon di basit apo di page ti Kabusligan. Tapos nito kastak at may promote bayam tagaramit dito ti nanaganan page na met. Mangitoy ko ti adang nasaririt ken talaga nga na dati concern na bala na maguyo-guyo tayo nga mang support me, okay? I mean ket dahitoy Ilocos Music Online Radio nabayagin nga pang function ngem nabaybayan lang kat na po kat mabalinin nga ada tayo nga maki-inumong babay nating radio babay ito pa nagpasit ni Kabusligan Radio Internet, okay? Alright, bulutin tayo basit connect man na po bulutin tayo basit dito yung makungkunang tayo page tayo ti Kabusligan kabarbaring at danto ti makungkunamit na page na and then finally we'll go around for this radio, okay? Nandun mo kayo dito Kabusligan Radio, dito ay Ilocos Music Online Radio, medyo mabadala ka na siyempre kat kanayon nga may ibkas tayo iti CRI pero itatapo Imore FM or Ilocos Music Online Radio, okay? Kung kablaw tayo amin hapo di kita dati dati tatang mga tarabay, okay? Gayabdan kita kapsat tayo yaman lang ka dita ni api sa Balik to Radio kung na yun to kiti haan na po i-promote ti radio tayo, okay? Kami ti kasta dati switching makukuna dan narigat meto ka na yun nga ilado ti sidaen masapol meta ka teksi dati igado, okay? Igado when adobo kas jay Halya dakes, di ba? Halya dakes, dati ka po na po kat dati switching meta ti makan ang kanayon na po nga dito ikan kanin tayo kat kasta dito ilado o mataan o galunggong masapo lang change temet na po iti sa bali nga makan, okay? Ag-likes kayo meta po ag-likes kayo, okay? Kung mablawak man ni Madam Remy Makugay ni Madam Andy Austria ni Auntie Lydia Agas Ganivan Emer Galicinao ni Angelica Camarillo may gabon mangurmong, okay? Sana ako na pinagtaksilan Yeves Aspirin of course ni Kabusligan Radio Internet Maring Rakidan, okay? Steve Support ni Aisel Renzo Ayumen, okay? And also to Jojo Nuna Aguya Kakpayan Abo Dojo Nonesa and Fernando Bareng, okay? Ulitin ka po kapsat yung gagayem ante nga nakasumbat itayo hindi nakapagsarita tatay medyo kustamet sila nagtampumet ni Apo Fernando Bareng dito sinauna itay dinamit ang mga mangmangang kami Apo so nga anything that will not happen ay very considerable tayo Apo nga dinadagdag ti trabaho ti online radio, okay? Mawata mi mat Apo iti mawata mi ti kasasad yung we are eager to listen yung DJ kan iti pakablaaw nga mahanyo amat Apo nga kit-kit design ni DJ Jake ta makarik namin tihan nga napintas nga karirik na no awo mo tao dito awo mo sumbat Apo narigat-tigas jay alisto nga bumtak nga alisto nga gumubat hang kasjay masapol be humble always, okay? Alright, kung kablawak kada kayo amin kakabsat kang gagayem kada kayo dumdum nga kahit kung ipakamo kada kayo nga dito kat ulitik man na dito nga radio kas Ilocos Music Online Radio nga pagpatpataken ti Kabusligan Radio Internet nga i-promote iti dito nga kanito kan oras tap niti kasta po kat may kamet iti saguday in general, okay? Once we say in general,
nung aming kabusligan is part of Bakara. And sometimes it's often as it's exclusive pero hamat nga nakasjay apo hangas jay ngam dito na kang amin nga Ilocos Music Online Radio, all this person can talk Ilocano will be managing to this radio. So dakdakel ko ma ngem imon unamat apo iti anan Ilocos Music Kabusligan Radio Internet no bay kasta damot ti sister station ng CRI nga may promote dati radio station tayo, okay? Kaya di kita mayat apong DJ han nga dakes talagang takil ti expansion na dati sa baling radio station tayo. At ang mintinangin baga kanyak nga di mo dati online radio nga Ilocos Music Online Radio kung dumapay DJ kung nada kanya kapo ada ako na I have no chance to open it kasi dito radio tayo nga Kabusligan is very openly to all of us, and they know that this radio station, Kabusligan Radio Internet, is well known by its name. Okay? Tatana po kat gaputa damat na ganda dito Kabusligan, it is a chance tata po nga i-promote tayo mo't babaon iti dito nga panawin. Tapos nito kas nagatamat nga mode OD. Sino ayat yung mga ayat nga tiyanak nagat mode OD? Siyempre, dikitan nak tayo ang takayat nga mode OD. Kasi mata, unil kapsat tayo. Sikalap mang mga tipingganin, kaya natawin ka, di ka lababain. Siyempre, kastoy matiarig dito yung radio station na po. Hello kay Fernando Bareng. Okay, hello brother watching, good morning from USA. Kuna na. Hello Sir DJ, kumusta ka dyan? Pinagtaksilan? Sana ako na, good evening DJ, kuna na met. May gabuon manurmnong. Hello, hello po, kuna namin. Ni Auntie Lydia, Agas Makadangdang, good morning DJ, kuna na. And May Gabon Manurmong, ng Bagarabim, Sir DJ. Ni Ann, Austria is good evening DJ, kuna namin. Hello, ni Madam Elsie, hoy DJ Kevin, kuna na, okay. Good evening. RJM, ciao po Sir DJ, kuna na. Napiya ka pa RJM, dati ko amon. Dati abastos mo, dita dito Milanen, awam da kami, awam pinaawat. Mangmangtid da kami na po tilibre nga coupon for 500 euros and 600 euros. Sige da duma, da nakaawat ti 350 euros, 250, sa nagasot. Kada kami apo, awam pinaawat mi, sabi lang mati gulpe, danto nga 600 din. Sama pang kumot ipalengkeng. Ang panic buying akto na maawat ko. Fernando Bareng, talking to one wall, kung na naman, ito medyo nauto yan siguro, niya po Fernando Bareng, no talk, no response, bahay nga rodin, kung na na, po, oy, sublikado, damdama, kuha, Sir Fernando Bareng, uminom ka ba city, kuha, Coca-Cola, tapdalo na miss ka, Madam Lydia Agas, Ganiban, hello, DJ Kanak, kung na naman, Fernando Bareng, hello, kumpadre, kung na naman, ni Ate Lydia, okay, Ganiban, and Fernando Bareng, good morning. Kumare ko kuna deme nakikino. Ala palimisan niyo basit niya po Fernando Bareng ket medyo pimbudot sa tatay. Tahan na mangmangang kami nga minaminapo tatay. Okay? Napan yun TNC Mamis kuna namit ni Auntie Lydia. Ray mako kay libag nga rabi tayo amin kuna na. And Madam Perlita aglipas ko na DJ Jake kuna namit. CRI, hana po nga CRI dito pero CRI dito page tayo. Dito iMore FM o no Ilocos Music Online Radio. O dito timiling ti iMore, okay? Or iMore. Alright, Lane Agustin Agriam. Request takman kapsat tayo Skyline Pig. Yun apo, dito ako man, mayat kumaa. Nakakiplay tayo kapsat ti makong ko ng English. Makapiright tayo, may. So na mabalin na po. Ilocano lang. Aloha everyone, happy watching ko na ni Madam Medela. And Lainey, hello to everyone. And hello sis, kung nanamit kayo ni Madam Perlita. Happy watching CRI. No, happy watching iMore FM po. Okay? Ng page po dito CRI dito. Alright? And hi, morning to everyone. Kung nana, okay, giginod morning da amin. Hindi kita mamising. Among amin DJ anak, naragsak kami unay no mangig mitay boses mo apo dahil taman talaga nga mga raman tilapayag ko na apo at ang mga minyantilitan nga mga lukloko kanya ako kasi siguro na mayan na kanya Uncle Danny idi tata ni Uncle Danny ka na isyot
Correct lang ha. Good morning Ate Adela. Kunana. Dexilin, good morning. Watching from Malaysia. Kunana. Hello sir. Hello ma'am. Okay. RJM, Jackmet na apply bonus sir. So, paganusan tempa burda. Ay, hanggang naka-apply ti bonus. Ang napiyapa ka pa, naka-apply ti bonus, ng nakaala ka. Nakameron, naka-apply kam ti bonus, sa umit na alame. Agorek nga rod kapsat, kunana. When, ako dito, I'm a rep, politik manin, kapsat ti Kabusligan Radio Internet. Tatantaram natin tayo pong anagan dito radio is Ilocos Music Online Radio. Nung nakita dito, ulok at dati logo na, nadan niya po Bongbong Marcos. So nga rin, in logo dito, dapat province of Ilocos Norte dito ni. Hanapin kita nakakabil dito ni. Dito may logo na apo nga Ilocos Music Online Radio. Dito lakabalan tayo nga rami doon. Wow, nakita damit din laingin DJ kuna na. When nga magsuplada ka kumita narigatin no kumita kita at data. Alright. So, mag-umpisa tayo, commercial tayo, and then take a look with some commercial break. After that is we're gonna be play your requested song. As of now, awang pwede requested song yo. So, nagkikit ko lang yung patugtog. Isang tapela ti may patugtog. I'll be right back. Check your time. May sa kami doon sa kalbasan ti alas 8, alas 8, una meten dita pagilian Hawaii. Okay? Damit 10 oras ng alas 2 iti parbangon iti Pilipinas. Good afternoon. Good afternoon. Good evening kada kay amin na po nga taga Pilipinas. Yaman lang kadita wa kayon. Maturag kay pelang ang kabila giriring, no? Pagtaraw kay mamit kamano ko at nabay ka din nagtaraw kan. Okay, mga kan, nakakapen. Alright, I'll be right back. Don't go away. Pagarian ni Ilocano sa dinuman ng palok tumangyanan pagsasaudi pulo sa mapukaw manikot ng probinsya ti Cagayan, Kaolinga, Apayao, Ilocos Norte, Ilocos Lao, Pangasinan, Zambales, Licurao, Abra, Tabla, Pampanga, Benicia, Vizcaya, Isabela, ni Ilocano, nakukal babaeng kitarigagan ng may panot ng kultura ni Ilocano. Yung maklan tayo, kaya tigiliran kanta, imbosing babaen, iti, kaypo, ti, Ilocos Music Online Radio, pagdingdinggan tadi gitinapeklan nga Ilocano. Pag-inuman sa Pacific Logan, indungigan na iti Ilocos Music Online Radio at Community Google, Apple, App Store. Unite. Rebuild the culture of the Ilocanos. Promoting the language to belong. Wikiden ko'y mata apay amalagip ka. Ragsakti na palabas ken ayat ta atwa. Sikat ang bali pinuha. Nagarang kanya kanak ulos nagwadwa nga sumbatan ka dure anak ibagbagada dure agaw ti tao nga haan na mga yat lawas kakata dure nandida From the archipelago of Northern Luzon, the Ilocanos Weekend, Ilocos Music Online Radio. Rebuilding the culture of music, Ilocos Music Online Radio. You are an exclusive because you are Ilocano. Ilocos Music Online Radio. Amo ka di ka amot kumura. Alright, nasiputan nyo dito sa unit at tayong rebuilding, okay? I-rebuild tayo apo, DJ makukuma na apo nga kabibiyag, okay? Ni Ilocano, babayin ka rin iti pagsasaw ko na bulagatan tayo, okay? Babayin dito Ilocos Music Online Radio, makipaggamulo, babayin dito sister station ng CRI Radio. Tapos di kasta, mas lalo papigsa ni Ilocano and more variety! Making you feel good. Alright, in the meantime, it's original Ilocano song with this title, Agsangit To'y Pusik. Right here, your favorite radio station, sister station of CRI Radio, Ilocos Music Online Radio. Samgit ni kalman itan anyat sa apay biyag ko kastuitan at din sa bali akayan ayan
Ay, tag-request kayo lang nga po, no, ano ka makita dito eh. Ay, kay Nieves. Hello, Lainey Agustin Aguiliam. Agorayap man kanta ng Ilocano ko na. Okay? Okay, request kayo kay Ilocano na dati request yun. Apay nga sa ibiyog ka, DJ, kung nayo. Nangato ngamin dito kwat, video. Dito camera, kapo. O ang pag-question dito studio namin, nailit. So nga, isabit ko lang ato. Okay? Dapat tiduaan yung ang kung in-slide din, may salatan. Okay? Hello, Nanay Nelly Espirito, Nana. And Natki Miguel. Alright? Niya best Espirito na nagkatay kay Jackie. Dari Ayaben, Lobat Kenon. Request naman, Gapuken Addan ng Nama. Mga takanyak di yan na niya. Kaya na-compile namin ni Juan Sandro. Kita tayo, nagda-madela. May patugtog ko na Madam Adela, Antay. Dito from this moment. Bakit mo sa baling version? Ay, nalobat ka cellphone ko. Mamma mia. Kinakalan din yung cellphone ko mamaya siya, nalobatin. Ang sangsalit ko'y puso, sipot ipapanaw mo, at daan ka sa baling inalinimli mo, taayat mo, ginapugno, ginundawayang laeng kinarupok ko, at sangsalit ko'y puso, sipot ipapanaw mo, at daan ka sa baling inalinimli mo, taayat mo, ginapugno, ginundawayang laeng di kinarupok ko, taayat mo. Alright, Nembag Rabitan yo, Manil na Sangapada once again. And ano yung request yo from this moment, okay? Kareka, ano tayo may sanga from this moment nga tayo tayo. Nimit Sandro Tlak pagpakitan, dito dati nga from this moment hindi pagpakitan. Inago amin ni Sandro. Alright. Gawo tayo ayaten ka kareta sa pagteman dito. Kawar ni ayat at digitan. Alright, Kopkablawak, Nieves itanem kan. Dati kabil ko. Dati adda eh. Okay, itanem. Okay. Itanem kan kilay. Po matindi dito nga kanta po Diyos. Pang-asin. Alright. Alright, and then ano orasin? And then 8 minuto sa kalpasalapo iti alas 8, alas 2:08 manibot iti paset iti Pilipinas, bayan ng Sinilangan. Okay? Pagkablawak mo kani Hazel Soriano Alhambra, ken ni Robert Pagaduan Dakoy-Kuy. Okay? Hindi kita kakabusligan. I'd like to congratulate to Hazel Alhambra. Okay? Alhambra. Gaganda na ni Hazel eh. Kung makita, dito ka nakakon, nakatartarimete. Hazel Soriano Alhambra. Mismong asawa ni Manang Celi Soriano. Okay? Nga makadangdang. Tapos kay Marisa. Okay? Umuya po siya kapusligan. Nagibunong dati kwa. Kaya ano nga longganisa. Ado nga longganisa sa nga kurong-kurong. Yang mo no longganisa la itagdangem. Ang nalalaw di kaya longganisa apo. Dati 2 kilo pan ng tagda. Nanginat longganisa at Pilipinas. Nabipintasin ta inggatang dati longganisa kaya kwarta. Okay. Nukumati asawa nga lalaki. Katisat ng itagam. Imbes nga igatang ti sidan, tahanan na amon nga intagda. Ingatang na magayang ti sigarilyo. Naspa kawan na pang sidan. Isa nga,
I really appreciated with this kanakan. Okay? Ito'y Hazel Soriano nga kanakat Alhambra nga nanganak. Ito'y nanumo nga balay mi. Aging ka natatampay na tarimaan. Walang kapasyaring kabusligan. Nakanumnumot balay mi apo. So nga jak ibain. Okay? So, dagitoy nagibunang da malipod jay barangay mi kabusligan kadi kitay kabaranggayan. Okay, kita iket. Apo nagadunga kuang kunak, nagadunga nanaganan. Nagadunga longganisa, talaga longganisa pitin tagda at amo kagat per kilo nga karne ti baboy kasyay. Kagayam kat kuha nanaganan. Panay longganisa. Okay? Nabintas nga mititrabaho dito ka nakaksiguro ta nursing. Okay? Maripot ti Hawaii. Mo iti nursing kahit napiksa ti sweldo. Okay? Request ayat adiag patingga ada ditimet Madam Adela. Okay, ayat adiag patingga. Favorita. Meron sa met. Ay, kita kon. Open arms. Okay? Ticket na sa wen. Ti kuana ti ano na ganan? Ti meaning na. Yahoo! Sandro anak mo na naman ni. Adawan te admin tayon nga nagkagaget. So dami admin nin. Good morning to kabagis. Oray karo baka kita lockdown met. I mean to see you soon. Kung naman ni Antilita. So yata pagibagbagaan na ni Auntie manang adela nga ta. Okay, Nieves Aspirin, Hobeta, Sotelo, Low, Mahal, kuna na Rumbawa. Alright, di kita ti kakapsat tayo apo nga adang nga managtarabay kita TNC Nenis. Okay? Once again apo di kita nembagti pa nagpuspuso na. Akat alam ang iburay kay tumutin na iti mabalimmet nga maitig di kita barbarangay tayo apo. Okay? Madam Esmeralda Garbida is also watching. Manipo diti Cyprus nga makauawid ang kanong kuna na. Okay? Alright. And Mario Palma, isagani tangunan. Di kita ti kapkablaawan na po ni Madam Nieves Aspirin Manuel. Hello mga brad, kuna namit. Ito'y Pernita Glipay Matias, love you, kuna namit. Kasi sinong banda, jak mo sinot pag magbagaan da. Nakatado na namin. Zen Rumbawa, kuna namit. Aspirin, hi ading ko, kung kuna namit din. Hi, abo. Maulang ni DJ Jake dito ay More FM, Wano, Ilocos Music Online Radio, dito kapsat ni CRI Radio, dito kapsligan Radio, Internet. At ado pa di kang kanta nga umagin, nga sombrek para kada kayo, itaning kamken lagip, ayat nga diak patingga, Open Arms, Ilocano version, that I can back to promote the More FM, the teasers. I'll be right back and don't go away, 13 down, 8 o'clock. Rebuild the culture of the Ilocanos, promoting the language to belong. Wikiden ko'y mata apay amalagip ka ragsakti na balabas ken ayat ta atwa sikat ang bali na piyuna. Nagarang kanya hanak pulos nagdwadwa nga sumbatan ka dure anak ibagbagada dure adult ti tao nga haan na mga yat ilabas ka dure mandida. From the archipelago of Northern Luzon, the Ilocanos Weekend, Ilocos Music Online Radio. Rebuilding the culture of music, Ilocos Music Online Radio. You are an exclusive because you are Ilocano. Ilocos Music Online Radio. Amo ka di ka amot gumura Lati ka lati Sumasampay di Ilocos Music Online Radio na ba yung internet ng Bandaro yung searching di www.iyan na kong pinagkakang www.radio.com tuloy.com searching di Ilocos Music Online Radio.
pagarian ni Ilocano sa dinuman ng palok tumangyanan pagsasaudi pulo sa Mapukaw, Manipot, Provincia, Cagayan, Olinda, Apayao, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Lauyo, Pangasinan, Zambales, Ifugao, Abra, Magua, Pampanga, Bibisiya, Vizcaya, Isabela, Ilocano, Kapkal, babaeng kitaligangan niya may tanok ni kultura ni Ilocano. Imaklan tayo, kahit ikinilang kanta, imbosing babaeng, iti, kaito, Ilocos Music Online Radio, pagdingdinggan at itinapiklan nga Ilocano. Requested song. Requested song. Requested song. Ang request ko ha. Aliyain na di na palabas, kaya't kun asika ket malipatak nupay sika ti umuna ngayat ken nakarik na ak iti kinadamsak nu amom lakma nagdatong ka kuman pinaalilaw balik kas mo paspasig nga upaw ket awan na tong pagkadagiti karkarib panawet itanim kan ken lagi panawenen sugat ket awan pasag mo puso ken nakem baro nga ayat inakun sa pulen mukas bilang agsublikan tu kaniyak di kan awaten awanin panagayat ko di kan kayat makita pa'y tasabidong ka hindi na palabas. Requested song. Requested song. Requested song. Requested song. Nu amon lakma o biyak ko sakpay ano dalong kajak kuma pinaalilaw balik kas mo paspasig nga ubaw ket awan na tong palkadagiti karim panawen itanim kan ken lagi Panuwen ket agni ay panuwenin itanim kan nilagit puso ken nakem baro nga ayat inakun sa pulen mukas bilang agsublikan tu kaniyak di kan awaten awanin panagayat ko di kan kayat makita pa'y tasabidong kan iti na palabas panawen itanim kan ken lagi panawenen sugat ket agni awat pasat mo puso ken nakem baro nga ayat inakun sa pulen wen
barong ayat ika sa pulinin, nasugat-sugat ti pusom, hagat sa kailangan, nagsapol kat sa balin. Panuinin, narigat-mit no lukloko yung nakalangaro din, kit may kapilang ang palukloko. Panuin mit na sukatamon, itanim mo, kan lagip. Moyo, there's an story once again. Istorya man eh. Ang ganaan sa active ibusan ti istorya. Baka kayo, di kayo malaing kuhan, di kayo malaing nanaganan. Mangtid kanya ako, ito istorya ako. Di kinagpeso na kiddi, okay. At dati tagapangasinan nga, ito nag-chat kanya. At idog, yung jak pinaanusan ket. Nga binasa, medyo atidog diya. Kat kunana kanya kiti murdong na finally nabasak ni Mangko finally pa sa amin. Apo, dagayam ni Madam Lisa Arconado di deta. Good evening DJ Jake, kunana met. Madam Gloria Kilinderino Petraccioni watching. Sa dinungat at pagbibuyaan ni Apo Gloria. Siguro detikat ko all the way in USA. Ni Madam Nieves Aspirin, hi. Watching in Vancouver. Okay. Vancouver. Nagitay na lang Prances. Ito ti Partenak ti paset iti Vancouver. Masapol among teksarita nung mapangkadita nga lugar. Dito kati imas namin. Ti Canada. Nagudwa-gudwa. Ika nga. Okay. Ulitek ti istorya. Dati nang ipatulog kanya. Tamok. Comment na di kitay isursurat ko na ko nga nakigugubatan tayo. Apo. Kapitan. When upat ka konsehal. Sumuraman to. Uyek to na po. Ano ka? Alright, on the spot pa yung mga review. Umuyekak. Diyos ko, alang kasi. It happens. Nga ko natin amok nag-English ka. Kaya nagat, DJ Jake, it's happened. Talaga mapasamak. Hindi unexpected. Kata nagat, tamok, sorat DJ Apo, kapsat ka gagayam nga dito. Ag-commit, may panggap DJ anad na ganan. Tigiti nakikugubatan tayo, may panggap ti social amelioration fund. Tagayam haan. Amuyo Apo, ti surat na kanya. Ay Apo, kunakat. Dito ako nga mapasubo kunakon. Dahito tikayat na kasawen. Dahita nga kwa. Ay, Apo. Kaya karoon surat ang basa dita. Kunanagat, Dear DJ J. Awan ang kung kaya tagsarita dita. Ni Manong Nemit pa ba naman kung nagmakingkwana. Isat na laing. Tapos kunana kanya kat ko. Sir DJ, kunana. Magkayam dita. Wala na. Padasin mo tagit. Na-appeal ti boses ko sa baling amin, this jacket dating ko kuna pang AM nga kita agibasa kuna nagado di surat nakatatindog di surat na tagatindog medyo ngayon may tinabasa kat kuna nagat may sa nga unwed mother kuna na DJ Jeff may sa ka unwed mother nagayat ti may sa nga lalaki kuna na nga nga napagpagadaan nga damag gayam iti agaklonen lang nga pamilya. Abang deta DJ Jake ko na nagsikap ka na panti paset iti Saudi Arabia. Abo, kaslamayatan na. Kaslamayatan. Ajak makita ti basbasayan basta ikabesak laten na. Iti isa onan. Babayin iti papangko ko na iti Saudi Arabia DJ Jake. Kaslakayat ko idi di give upin nangamin nagrigat magayam iti agabroad lalo na agunget ni madam ko kunana agbukkaw ket kailangan lipasen iti aramid iti unay iti balay wala nagat DJ Jake nagsisinat iti trabaho iti padami nga sa baling nga lahi dami iti para plancha para luto at iti agdalos iti bala. Kat may saak nga ito ding nga magtrabaho ng agdalos. Mapahan na siyak di DJ kita luto na
mapan iti grocery ken hanapin kito brada ket talaga nga narigat gayam ngem alang-alang lang di anak kong isu iti inspirasyon ko ti diyan ket isulaingan ti mangpatpatibker ti pakinakong ko ket babandeta di DJ kunana ket nagsamakada kaniya po Diyos kunana nangasapil ako mga malpasak iti kontrata ket makitak ton di anak ko di DJ kadan to kuan duan ton tawin nan ket babende ti panagbuhat ita tawin na ket ko di DJ nga maisaga na met iti napintas nga masakbayan na mabalin dito ket oray pa iti panagpakot kunto ket pintas DJ storya DJ sumango ka man ta makita mita awan namin madihan na mabalin dating ato dito kuha iti camera next time lang yan no agad dep to dito yung video ito yan mapanto dito dati nga logo itong madamdaman okay kat dito kapsat tayo kapsat nga dito Saudi Arabia dandari agawid din agawid kano iti bulan ti Agosto tamang-tama kano nga birthday di anak na kat kunana dito Jake awang ka dito karbengak nga gayat ti sa Bali tawari kat dakkalmit di anak kun dito ko ano kat concern DJ Jake han ka di mabalin nga lokatakmet iti pusok tap na gayat tap na damit ti maringan to diti anak ko nga amana tanu tawagak DJ Jake ket ko kunana kanain na sa solusyon din na ni daddy pinakmet ten nabayagan nga natay kaya ket imas na ito ginto nga mi kay Mang Roland din ito yung surat at siyak ti pagsuratan diyo ako amo de gito ni Manong Nemi Ruiz pagitagan niyo ito nga surat namin kita hangko amo okay manipod dito yung Aimor FM alright Madam Esmelda baliwag tut sumango okay titi samong sango kararin ko kami tagtagay ni Pek wala na ang tagtagainip ni Madam Perlita Gagarin Glenn alright good AM DJ watching from Toronto, Canada request ko man tay sisiwit okay nalakalang apong i-play data okay BMT salpak kumalangin ulitak man na mga asayo apong nga listeners handa ka di nga sursuratan ti kakastoy nga bambanag dadati akin kabailan nagbasa awan apil ni DJ apo dito kakasti ka pa nagbasaan man awan ti apil ko nagbasa dapat dinabinsan idi nabayag ang tepeg mo daman tinang ipatulog kanya idi taga Kuwait me may samit nga agayat iti may isang abaro okay may isang abaro nga adamot ti asawa na dito babae ita Pilipinas okay ket kunana iti kanyak di DJ kunana na develop ak sa meten dito driver me tangamin no duma di DJ ket mataltal Japan na mataltal Japan ka bigbigbigan na kunana ket babay ti pa nagkabalay iti may isang balay nga dakkel kunana namukat may isang abaro may isang prostrated buwabati ako ni happy listening kay Russell E. Grace Pasis ang aming inaanak ang pangalawang pinakamaganda kong anak sa balat ng lupa alright may problema di ko naman maipag-pray si Rosalie di ko akalain mag-board ako dapat live video na lang sana no? Madam Perlita di pa live ko na lang alright live bahan nga tagtagainip ket ulita ka dito surat na dito may isang babae nga taga Kuwait na develop ak sa meten di mas na di ket ko adati asawa medyo mapukpuk hindi pa nagagat ko dito asawa ang aming ket may isang chain smoker ken managinom dumaapo ket isa exchange of exchange
escape ko na kuma, escape to do something nakasjay, no? So inayat mo isot nang idatag king kati altar, tapos pagbabawiyam, hindi pa lang ko baka nagbabawi kang kabsat. Kasi tibaga na, with that time, DJ, medyo maputputar met din di puso kong nga gayat king kuana. Ano kati umnong arami dagtap na tikas takat mapatay ko dito i-recruit na ay king kuana. Po ko na, impatukar ko DJ kanta nga radradam ti sili. Radradam ti sili. Ako kakmanen. DJ Paiman, di notice studio kunana. Dito Europa apo, dito nanumong studio tayo. Okay. Alright, ulit manen dati ti page sa apo iti Kabusligan Radio Internet. I-promote ti Kabusligan Radio Internet iti kapsat ng Ilocos Music Online Radio. Ayaw nga magbalakad kayo, kaya ito tagbalakad. Yan, diyan kayo. Ipagsasalitaan tayo dito ay tatakat dito agayat. Teman agayat ti adasawa ng Pilipinas. Bagbagaan tayo man. Nalapit nga may maysa tikas sitwasyon. Kat mabalinmet nga iburay tayo. Ate oray kat hanadumdum nga kayo. Nabayag di kayo. Nga naitig kanya ako almost 6 months. Kat babandit Alay, gisurat kayo man, padasin tayo man nga kauno yan di air kayo. Kahit yung tagpaan di air, tapos mga nagdikiti na pipinda sa bus-buses yun. Tawagan kayo. Tawagan kayo kapsat. Tapos tikas takat napintas met, mga gaditi boses tayo. Okay, alaak man dete ko Bluetooth ko nga rod. Surprise ka. Nadyak tawagan da kwan, da Madam Adela. Tari ka tatawagan, awan signal ti Canada kan na Hawaii. Tinawagan hindi ka dakwa na, ring madimit sa mumban. Baka di na kaya ti DJ Jake nga katungtong kung kuna. Yung bagpa dito second lieutenant, iso ti nakatungtong ko hindi nanginang aldaw. Ini katuganga. Cyrus Basnilio, hi to you, Catherine. Thank you so much. Magtagalog ako kasi mga Tagalog. Isa ring admin po ito ng Kabusligan. Nasa loob sila. Okay. Dalawa sila kay Jem Guho, pero si Jem Guho ay wala na, nawili na kay Tulfo. Nagbibiro lang ako sa Catherine. Okay. Patasin tayo man ti ag-experiment nga kablag ko advice. Nakitan tayo man DJ expanding of words tayo apo. O dati nga babakat nga TNC. Na natin ulit ka. Kuna na dito yung taga Kuwait, kuna na kit kuha. DJ kuna na dak dito Kuwait. Bale jak impagarup nga dagayam lalaki dito yung bilya nga balay ti amo. Kuna na. Kat timas na kankanay ka magkita. Maging gana nga dito medyo napaunag ti panagamamomi. Madiltilawak nga bigbigbigan nak makuha. Dati nga lalaki kat single na muwak. Ngayon madamit tinted na. Kahit nasa wen kat alright, tawagak tuman dito Glenn Gagarin. Kano na nga tani ko ni Damanong Bello. Kada manang manang Dolly. So baka Glenn kat tinagan dahil nauna nga anak dagat saan sa met. Nalipatakan, dakkel di yan obeng, dakkelin. Okay. Alright. Tapos kuna na idi kuan nagroknoy dito kuan lalaki nagpresent kayat na siyempre na the comforter talagang sa bali ti marik na iti may isang lalaki o na babae lalo na kung kanain na nga makita and then finally nagsabi kanya na kuna nakit agayat sa matking kuanan tapos ti excuse na apo nalagag sigarilyo kung nalang uminom ti asawa na. Ngayon kinunak makingkuha na ili kat abaya nga excuse mo dito kasi ti kinayat mo nga nang datagking ka ti altar. Medyo ko ananaganan medyo hana nga nakasumbat kalpasan na kat gaknarod may surot ti rek na ako DJ. Okay, kuna na kanya kiti 6 months ago. Ado di kiti file ko apo na sursurat jak binasbasa
Kasi kunakon ha, kumot nga linya ya. Okay? Ang kulinya iti Mambalakan. Nung kasta, iti dito ka kanito kong oras, kita ekman iti power of payo advise you apong TNC. Ag-expand tayo mamata barang nga dapat masagap kung itanim comment iti panunot ko makaadalak mo kada kayo. Kaya po, tumawag ka kada kayo, surprise later on. Ayat nga di agpatingga, open arms, request na di Madela, you ask for it, you got it. At targante dito apo ti maysa nga ana. Requested song. Requested song. Alright, manipod pa po dito Hawaii.
ada ni Antimi, okay? Nga natiliwak at medyo managbabayin gayam dito Antimi, jagi pagpagarop nga managbabayin kakabsat kung gagayam. Alright, Auntie, yung amuyo, basit tinagan nyo, oray tinagan nyo natin yung amuyo man? Kat nasak nilita, kas makalandang from parang to dani makalandang. Okay, kita nyo kamakmakadambang apo dito'y naka-under tata, natiliwak at dagi pagarap gayam ni Auntie nga kat managbabain. Bayam tapatukarot to dito managbabain nga kanta. Ante, kumusta kayo dito Hawaii? Kumusta kayo dito Hawaii? Kumusta tiko ayo kasasadit lockdown? O ino nasayat kayo malang kita? Nasayat, barang nakabubutang pero barang tumatadungat sa kaisis dito yung Hawaii. Ano ko makabutong yo kat tikabutong yo kat ar-arya. Tadamot ti pagapot yo. Ako ba? Makalbali na ka saan ko mapailaan mo. Baro pa ta nakalitas mo. Bubutong mo dada ka. Wen, nakabut-butan nga yung masapalag. Kuha kayo, agapot kayo, tapno kuha. Hangkay nga matamaan, kasi labi tigat, agapot kami kat. Kasi nang orti, ti panagtsenda yun, namabutan kayo nga rumuar. Oray na damot, di kita'y magatgatang pa lang, kita nga pagkatangan, di kita'y kuha yun, di kita'y groceries. Hana mo lang maibusan, kat isla. Ado lang anak ko, may ibutan mo ko important rice and toiletries, you know. Ay, wan Pero may paano kita ako like that, akita, no, ano ti problema, di kita yung toilet? Nakadunga, bingkol! Padasak pa, bingkol, ini. Ay, wala yan. Hindi, papel pa yung da, kuha, iti kawaya. Yeah, kasi ko na yan. Hindi mo magkakaroon. Hindi na natin. Nakasurvive tayo mo't idikat, apay tagta, hindi makasurvive. Kuha, panahon ti krisis, nalalayang anti, di kita kuha. Di kita Pilipino, kaya datek survive. Kadito kasi nga rigat. Kat, di Pilipinas, kat may ibus ka mo pa iti kuha, ano na nga, hindi kita itukmay man na ito ba, nakarkarikad, kada na yun, nagkaragad kada na, karabikad da. Jay kuhan, naibusan. Narigat mo tipyak kita, anak ko. Uwan, narigat, uwan. At uwan nga man tiyak at abiyag tinakaragkat kung nadamot ka, tali ipagsasao. So nga, dito yung Europa, nawang kwarta mo, matay kan. Siyempre, amin, dito yung ginatang amin. Yeah. Ginatang. Tapos, balik na tayo tayo, nagkaputin, parang kamutin. uwan, dito mo tipagmetan lang te. Uwan, dito mo tipagmetan na. Taoray, medyo narigati ka sa saad mo, matunlib ka tayo na nga karigatan ka, kaya pa lang tag-survive. Yung mapo narigat sa dito Europa, noong pulos kwarta. Ginatang amin. Alawin ante, kumablaw kayo nga roden, tapos tikas takat na kwa. Orekat ngayon, liar kayo lang. Kumusta kami nag-edad buboya, and then especially to your mom, daka mo nga dad to yun. Sino ante, ti addad ta? May marang si Ping, kamok ko sa akong page sa Italy. Adat to yan, agliman to atawundan. Ni nanang kokot ni kamakam kumot, idikot mo saksakit, dati sakit si puso na. Ni kamakam, after 6 months na atake, na itaray to hospital, inikan dati, ano pangawagan yun, pacemaker. Inikan dati pacemaker, antik kasi tiyapo, success mo ti pa nakaikabil na ket babaan deta pimintas ti bagi moving as data siyempre dangar pilino ka kang kanayon so deta manangasin ni Apo Dios so dito yun God is good, yeah. God is good awa mo sa baling amin anak da sisak lang mat ngamin anak kat api di kaya amin naganak ti ado tapno
Andra sakti magibakbakla ikaw nakmat ngayon talaga siguro kasi siguro ti disenyo ni Apo Diyos ante napegas ta akit ala everything is good amo na amin yung programa di kita kasasayatan na para kadata amin ante okay ang niyo kablawan nun di kita TNC yung gagayim yun Regards to all in your family, Manong. okay thank you very much ante regards kinangkil Dani nga radea. Okay, Manong. Okay, thank you so much. Alright, manibot Apo, kakabsat ko nga ngayon, iti paset iti Hawaii. Nakasarita tayo ni Auntie Nita, agas makadangdang. All the way in Hawaii, nga taga parte Apo, iti Parang. Okay, yay, dumaya nga parte, nga yan da Apo Gregorio, okay, padas daw. Jadi yan da Apo, padaya ka pa basit. Giant yanda. So, nagiti agas. Okay. Kano dangatan ni Itol. Itol, diyan mo sa dino yan ni Itolin eh. Isa ti kabats ko ni Itol hindi babaro kami. Nagbasa lang ili. Sakmat ko't kadaratan. So, di kita amamok iti paset ti apo. Paset ti Parang dedi Apo taling ka di natay sa met ka hindi nga lakayan okay ado tamamok dito edikit makarte wen sukisok tumitkit kasi ti Apo alawen sino ba yung natatiliwen tayo nga ikwa okay kaya tagbasak mambelang basit nakisalipak tay pugpugtuta abakan met di saritaan na yaho kabagis litang magayam ni Madam Lydia. Hello po, watching from Kuwait ko namat ni Edith Ricaport LC Nebrida Natura Manana, good evening Lydia Agas Ganiban kanakan mi ni Nestor ay wang gayam nalipatak pa ket tinaganin Nestor gayam to sa sto na gayam itul wan eta ti kabats ko kaya dadak DJ ka na kami anak ti kabsat ko wan nagtagan ni auntie dedi nanang dasang ang nalaing nga kuha ag dait nigak mariro ag dait wan di nanang da nalaing dait ti kabsat na tay naganti kapsat na idi malipatak mo ito ang dagat natin nakapanhaway gari ka man sino nga dati tawagak dito gari ka tawagak mo dito okay when magusgustuhan dito CRI Radio thank you so much ngam dito apo kot ko tataa Ilocos Music Online Radio dito tataa po okay tawagak mo dito ni kuha admin dediket tawagan kay man amin ni Tata baka dua lang nga oras Apo nga agbayag tayo Tata nakatiraramatin na nga ta dari katikitain tayo Apo natiraramatin na nga dito nga picture dito siguro okay dito nga picture nga ta tiraramatin na surat na met baka hanggang nga friend dito correct dito wala mabalin dito yung jackmet friend dito kasano nga ta ang ko friend dito ramatin na padasak man natawagan nagbalin okay awan madi nagbalin sino nga tati may isa pa yung awagak dito okay kiriring na ticket okay baliwag ito nga tawagan like alright agdingdingig dito itata like Apo ang kay Pampanawa tumawag tayo surprise call like okay diyan ka muna sa dinong parte dito napintas tipiliado na kit okay tawagan tayo man. Alright, more music and more variety. Dito ka Bisligan Radio Internet. Tut ko na manan. Awan? Apa nagre-rigat kayo tawagan? Ayan, nagre-ringan.
Finally. Okay. Bareng sumambat ha? Bareng sumambat. Hello. Hello! Nambag nga Rabi nga. Okay, mabalin nga may amo tinagan niyo apo. Mabalin nga amo tinagan niyo. Mabalin niyo nga amo tinagan niyo apo. After check ni Edita Rica Fort from Bintar ito ka sorte. Manipod bintar ka tata. Ading Edith. Adanak ditik Kuwait. Kuwait. Okay. Kumusta ti Kuwait tata ading Edith? Ay, narigat pa lang kuya ta. Lockdown pa lang ang amin. Ada mo lockdown dito Kuwait tata? Nabayagan man. Awan ti sandstorm nga mas masama kita ta. Awan. Nga awan. Okay. Sa di na parte jay kuayo vintar yo taga Karoba tayo ket nga taga Bakara ke. Di ka gusto ko lang kuya. Detek padaya masarakan mo ko jay. Dati sinambaran, oo. Detek padaya. Wow. Kastaya. Lambaran. Excuse me. Hindi Kapitan Juanito Tagala. Okay. Lambaran nagpadaya ka di jay adayo. Ngayon kahit masawa na dati boundary ti vintar dita nukuan. Dita nambaran. Boundary. At sir, tano da ka tanambaranen. Vintaran. At padaya nga katsada idayen. Una ta dati kineskolag idikot DJ Balayda Bakara. DJ kusina takot vintar. Nagbalin nga dispute idi ti vintar. No ana ti suruten. Ang amin jay nagbalayan da nga nagata nga daga is boundary. Okay. Ye Balayda mismo napanta Bakara. Ye kusina da napan iti vintar, nag-dispute ti pwede Bakara kung vintar. Kata na kat masa dino ko ni dakkel nga land area tinakaala. Ijay kano itong pagresidensyan da. Tangamin han nga kunti pwede ti Bakara idi. Ta madia ko nada ta nakaalakat daga ti vintar. Din patulod da vintar. Madi ko namat ti vintar. Ket nagarami da ti resolution nga dito dagdakkel nakaala ti daga isumala iti nagresidensyan di jay tao nga nakaala. Well, evit adati padasinteman ti aggamulo. Aggamulo detoy nangagmo detoy saritaan nga taga Kuwait itatay. Sir, ano day jay? Ano di ko lang? Aggamulo teman ko nagtag-expand teman ti kapampanunutan. Dating amin ko dating amin nanaganan may isang babae jaki bagat na ganda na napan ti Kuwait dito Kuwait yan mo jaka mo nuuso pe lang di dyan natakpuan na nga employer na di na pagpagarop adagayan ti driver da lalaki ken babanday ta akit nagamamuda siyempre may isang balay may isang vilya nagamamuda responsibility di jay lalaki gitulog ti ubing magpalengkeda kadwa na ni madam na wano sir na kadwa na met ajay agbati DJ ko agbati DJ babae ta isot agluto isot agdalos kasi yan and finally siyempre nagbayag ti panagkabalay dati unag ti balay nagamamuda dati lalaki gayam kat nasa nga baro Banglahe? No Pilipino mo lang. Okay, Pilipino mo lang. Daka mo, no Pilipino. Kasi Pilipino pa nakawat ko sa edi, baka nag-react. Ito siyempre kanayin, narigat ngamin, dito ko natin yung kabalay ti lalaki kung babae kit. Siyempre, namanganda siguro, agsangsango da, tadi daw makisango ti employer da. Agsabay da nga manganin. Agsabay da nga manganin. Siyempre, kahit mo pa yun, ako natin yung lalaki, babae ko, huwag ka nagmampay basit, nabisinan na, kasi jay, marik na may lalaki nga madungdung no, dito yung babae, aglulon mo ti asawa na, siyempre, hanahord mai-asikaswan di asawa na. And finally, makikita ng tal-tal Japanin, dito yung, diba ba nga, sarita, nagayat, okay?
Okay. Nagdati nagsinawatan dahil. Haan, awan pa tikas dyan na. Ita na ka idagbayagin, marik namat deto'y babae nga he got fall in love with this man. Ti alibay na kanya kidikat ibagbaga na. Mumagat no mayaten tirek na nagat ibaga namat na mamartek ti asawanan. Daling ag sigarilyo. Kut ko nakingkuha na edi. Ano si may baganan. Oh, that may bagana as an excuse to do something. Das lakas jay. Ti bagak makingkuha na. Isa ti nangyang klaking ka iti ti altar. Di pa lang kumakot nagatraskan ko na. So data. Ano ti itatan agayaten. Ano ti makunam neto yung sitwasyon. Agbaling ka di nga komplikado ti biyag na. Wano kasla pagpalpaliwan laeng agsipod ta adati abroad. No si ka kumati ag lugar di babae. Ano makunam? Ano ko mga ibagbagati kasi eta oreno kasi ti asawa mo talagang ipatpatig mo. Kan mo nga aralin din dyan. Ustat ako nam. So meaning ading oray kaskasano hamo balen nga isukat iti pamilyam kaslakas jay. Kaslakas jay kumaata beka nga rod nagabroad nga para pamilya man nga tay nagabroad ka nga tay no nga no kumamabalin dikrikan kumatituk-tuk as jay no. Aglano nagbarbaris kayo nga dati pamilya na. Wen, gusto. Ken anati masiputa mi jay, deti babae kasi 6 months ago dito yun kat nga problema ngam siyak ngamin ang kulin niya ti agbasa-basa di kakastoy hanag interested kasi sa bali matilin niya. Ngam furthermore anati masense mo siguro ading Edith nagkaayatan da nga ta detoy ti panagkunam bayad itin na mabulan ang kabayag di pa nang ibaga na kanya kon anati medyo nga mabalin nga kasta kuya ta syempre may isa nga balay si Ayanday. Uwan, ako nasakit mata, narigat mata talaga. Dito isot rigat naman gayam, dito hamoy pagpagarap nga dagayam kakopyam ko lalaki ay dito tiganas na ya. Ano, adakan niya na aga yun nga ag desisyon no ore kap balay mo no talaga nga si kasut. Di mo kayat? Ka nga pasulisog. Di mo kayat. So panunutin ti asawa mo nang narunan na ti anak mo. Kan mo nga itutok nga maperde pamilya. Gusto dito ta kunam. Good advice. Napintas nga advice dito si Naom ading ko. Ket anati mariknam ada giti kakasting atang paspasamak kung gundaway. Di giti kakasting ako Dagiti kakasting adalata kuya no. Kaduan na nga talaga. Anati masipsipotam nga kuha. Dagiti kalagayan ti pada nga Pilipino dita. Ada dagiti sa bali ti danadamet. Adalat tawag ko yan. Nakarakaro pa. Ada dagiti addaan ti asawa no. Ibagbaga no kukuha. Kitaan. Okay. Mamakat nung amin nakaramid ti tao ti may nga banagin kat tun unana kunada kat turid sipit kunada into nagbayagan kat kuan agbalin nga normalan kas laga gangay laengen. Dapat tinasiputag idi nga istoryak nga han mo nga maibaga nga han mo nga awan ti maarami dam. Talaga mo maarami dito ano talaga nga kayat mo. Nga ti agahang mo kayat ti agara. Ano nusot ako nam. Kasi ti tao oray ibaga tayo nga dito ibaga tayo nga tay gisulisog napakapwersa. Gisulisog ko kas labagyo mo la dito ngano tay nag 24 hours ang katawanan kahit nasawa nagtura mo and lumampas to mula dito bagyo awan to dito nga bagyon pimasan hanggang to nga kuan hanggang to nga maiayos dito depende di determinasyon kung natin malaingan di tao no kahit natin ati agpai layon o nagpaiayos di sulisog
Actually, tisulisog hamat nga basol ket ading. No, tisulisog ket panggepem nga sarken isunan. Kaya takit baso yun, basolen. Nga ako natin English nga no, yield, yay, buo nga puso mo, nga kaya't mo narami dinin, basol. Pero actually, the temptation haan nga sulisog. Adikot na sa lang nga panlubok, kung paglabanam, mabalin nga kunata yung kasla nga bagyo deta, nga limabas lang, nga hangka nga imayon, kaya't nasawen. Babang deta ading edit, ala ko mablao ka nga roden, tapos nitikas takat, mapadasan tayo mo na kita daduman to nga kumablao dito Ilocos Musical Line Radio. Sige, kuya. Kablawak man lagi tayo pamilya kita Bintar, Ilocos Norte. Nang lagi tayo pamilya. Gantay ka kay ng anak ko. Okay. Kita Tugigaraw, Cagayan. Aging ingay yung mga amin itda. Ano te ko nam Ilocano mo la di sa umitate wano sa bali di nga pagsasao. Ilocano ase, kuya ko eh. Ako rak mo sa balit nagawata kita. Ako ka sa rida kami di parte di kagaya mo ka. Kablawak na kita kakapsat ko. Okay. Pamilya kita Bintar. Okay. Nang nangrunat tayo may isang anak ko sa Tugigaraw, Cagayan. Okay. Apay nga dadya anak mo jay ko. Apay dadya anak mo jay Tugigaraw kung taga Bintar ka. So pag-ubraan na kuya. Dakulan. Mautawan nan. 25 years old. Dakulan. Okay. So agub-ubra pa yan ya. Agub-ubran. Lalaki, babae? Lalaki. Okay. So, manot anak mo na yung Edith. Ating Edith. May mesa ya? May mesa kaya? May salang kuya. Apay di mo lang na duwan kat kanya kat narigatag may mesa wen. Ading. Ulitin to sinaom. Ano to sinaom itay? Single mother na kami kuya. Single mother. Okay. Single mother na kami. Ano trick na ti single mother? Medyo narigat basit? Kasari ti kasasadya anak mo din makkel ng single mother. Narigat idi narigat idi basit kuya. Ngam idi na dumakkel mo tan anga inga natatan akat medyo na namay mo tan at. Na sinapsapol ti amana idi hindi ka panawanan na. Amman idi kadaypi paragbaro na lang nin asar nga nagmeet da nga agaman. Taga ita Cagayan lang bat isuna alakapan. Okay. Ni amana kat dati respond 23 years old na idi admit da. Okay. Ni amana adamot ti kuan sarili na nga pamilyan sakbay si ka idi. Uno addan idin. Addan. Dati nga addan. Pagpagiso dati mo nang inkwak itatay in summarize ko dati ko sa saad mo. Kastilat ta. Nanapan ti abroad. Kuya, idi sadalang nag-meet nga agama idi 23 years old na. Sada Tugigaraw nga nag-meet idi pagtrabaho na ta. Okay. In disgrasya lang di jay nga kasama sada idi ti kaduan idi hotel nga nagtrabaho. Okay. Paro naman nagpa-share di jay nubya na idi hotel. Tapos siyempre nag-aamo da ijayin. Yung dito mat anak ko amo na ti lugar ti papang na amo na ti background ti pamilyadan. DJ nga balasang taga-alakapan gayam kanakan DJ papa na. Iti kasinsin na. Okay. So ito di giant ting nag bali jakmawatan. Coincidental nga nagsarak da. And how come nga nagamamu da? Oo. DJ balasang ngamin. DJ balasang DJ father na kasi si DJ father di anak ko. So ano ti ko ano ti nagbaling finality din nakita da? They embrace each other or nag-iyakan da? They make some dramas? No, kanya nagdrama di anak ko kasi di nagawi di balasang di lugar da.
eksakto nga ada DJ papang ni anak ko. Mhm. Siyempre yung kwentunan nga kastoy, Mhm. nakita ni kastoy. Amo DJ lugar dan. Nga dad, nakong handa pa nga namit. Okay. Itatata 25 years old yung anak mo. Akit kita dabela ka ni Amana o ano haano? Ag-chat na lang silang hindi damo na napandali na ni so na trabaho na nagpakadada kanya no palumusak daw no kaan. Okay. For your consent, okay. Damagan nyo ka DJ anak ko no kayat na. Mhm. Tapos yung anak ko dinamag na kanya no palubusak nga makimit ni papang nakit okay lang awang problema kung nakmat idi kuya. Okay. Si kalat na kung nakmet. Okay. So nagpintas mo gahimti ko eh. So, nag-meet da. Tapos, tapos, after mga 1 week or 2 weeks nga ta, adati pakasar da iti nakapan, in-invite da di anak ko ta. Kasi, inyam amo na yan di Kadono tao. pamilya na. Okay. Okay. Dati namit na mo di kita step brothers na mga sisters. When namit na mo di pamilya na, Jai. Okay. So Tapos, okay na. sika on the part of you medyo kaskalanek katantipuris So syempre finally they met each other. Di kita agama. Tama. Well, tapos, hindi kwan, damit na pwede, hindi kakapsat na si Aman Angad pa. At dapat iti kwait. Okay. Di mo kunain nga dati communication nyo dito, ama dito anak mo? Daawan. Awan. Kasta kami nagsalutsod direct to the point kaya kaya paligaw-ligaw Awan, kami nga nagkommunikasyon. Okay. Tibale. Ni Edith, Adamit ti ayaten nan kalaksidan DJ nightmare nga napasamak ti biyag na. Awan tayo mo. Makipel-friends lang. Okay. Maruto mo Edith, by the way. Ag 52 na ka dito May. Anan di agsa nga ilid eta 50 ton. Aya po. Just ko. Awanin. Inuna kagaya mo siyak, Madam Edith. Okay. Napakasta nagpintas I appreciated that kind of story of your life. Importante ket nagabamo nasarakan ni Yubing mo ti real Amana. Adaman di kiti sugsugat, adaman di kiti purupuris nga nakalubalaing iti band-aid nga no di inam ket nasakit. Nalpasan. Amo dangan mi ti pagsasaoket nga dagiti sugsugan nga kinalubalaing ti bulbulon ti apin. Dagiti sugsugan nga kinalubalaing ti mesa nga band-aid. Dagiti sugsugan nga kinalubalaing ti mesa nga pulbos. Kinagpeso na di kita nga sugat han nga pudno nga naagasan tanotal magam na sakit katem deta kakalob na masaktan ti mesa nga tao tangaminhan nga healed. The real healed talaga at DJ pamakawan kat deta panakita na ito nga pamakawan kanya po Diyos naramat di anak mo as may isang alcohol nga nang kiskis kiniskis na DJ nga sugat na disinfect kat finally ilatan nagimbagen deta nga sugat deta ti amok nga napasama kiti biyag mo kat nagpintas dito iti storyam edit sabi lang kumata pagwadanda ka okay. Thank you so much, mani po dita quiet. Ano orasan dita quiet ading? 10:08 9:08 mo dito yan. Alawan, thank you so much, Madam Edith. Iti pinagpartisipar mo dito yung programa. Okay, kuya. Okay, Salamat. bye. Thank you so much. Alright, dito apo ni Madam Edith Ricafort. Okay? Mani po dito Vintar nga indatag namet nga pagpagisod sinamarais ko datay ano makunayo kapsat kagagayan wala tagbasak mamet sagbay ka commercial tado break dito banyo pwede ka nang tumawag DJ nakasagada ako Timor di Madam Adela. Alright, tawagan kayo ito Madam Dawa
Mabalak mamit ni CR. Atay pala nga. Kaya ayab ti kwa. Danom. Atay nagmamit. Agpadanom. Okay. Mayat man DJ. Napintas ti istorya. Kaya niya daw Lydia. Auntie Lydia. Natili ka na DJ. Sis. Kung gula namit. Star General. DJ Edison. Ada ka di ditoy. Kunana. Awan. Diyak mo Edison. DJ magana. Awan pa sir. Jack Shock. Met 56 kon. Sika talaga madam Remy Makukaya. At ako naglalaway na 9:08 AM ti Pilipinas. Ti Hawaii kunana ni Ate Lydia. Okay, tumiliwag tumadamdama. Alisto tayo nagpakadata po, no? Pasensya kayo, no? Garita basak man dito eh. Kunana kit single mother akmet kunana. Okay. Alright, susublito ni DJ Kalpasan di kiti pamba lagi. Pagalian ni Ilocano sa dinuman na palot tumangyan ng pagsasauli pulo sa Mapukaw, Manikot, Provincia, Cagayan, Olinda, Apayao, Ilocos Norte, Ilocos Lauyo, Pangasinan, Zambales, Ifugao, Abra, Tabla, Pampanga, Nevisio, Nueva Vizcaya, Isabela, Ilocano, Namukal, babaeng kitarigagan ng may tanok ni kulturang Ilocano, imaklan tayo, kaya tigiliran kanta, imbosing babaeng, iti, kaipon, Ilocos Music Online Radio, pagdingdinggan dari ginapeklan ng Ilocano. Jak nakatagari Bipin manaw ka Dagiti gargaret Napnuang babaway Nagpara at trahi si Jay katuduan Bareng makasapul pagliw-liwan When ay dawat ko napagdan Kasikati inat napasungadan Amunti pangrugrugiyang Pusok na burat inagasang Laingmot bang taripato ay pusong ti armas mo Ti padak nagmao yung gasat na naawan Pusok na burat inagasang Itanjak maawatan Ninya't pagdasalan At dalakit gapu Sikat na sarak ko Alright, nembag nga panagdingdingit ni Corazon Ramento. Mani po dito Hawaii. Okay. Hello, pagayam ading Ener Valdez Butay. Kaya natawagan tayo man dito nakaredy ka nun, Kit. Madi man ti signal yun akit, pasensya. Okay? Madi man na baka na bang man nag-share ka tulad ko nagkikimpinok kaway tayo. Awan, madi signal yung taga Hawaii. I'm calling to Madam Adela. Awang manin. Diyan ka mo, na data cellphone ni Madam Adela. Data service lang. Manin. Iti man tawagag man pa ni Kwa. Baring Kwa. Natararamatan ni Madam ko. Marila tawagan tayo man. Apa yung katang madikadakwa na matawagan? Ayan. Alright. Finally. Para sumumbat ni Madam Perlita. Madam Perlita. Amunti pangrugrugiyang Pusok na burat Nembag nga arabi yun no? Nembag nga kwa. Nembag nga Amalam. Ay, nakasgasat ka, Madam Perlita, ni Madam Adela. Napaman nag-CR nga mini sa umang signal lang. Ay, apo. Ala! Naimbag na bigat yung katamalam yung aming dita viewers. Okay. Damat manubukol tayo. Importante, dala ka nagbuya. 17, may atin. Kaya ako mablaw tayo man kay Madam
Gloria Kilinderino Petraccioni. Ni Gloria Incerco, taga Vancouver, Taga Vancouver. Canada, Corazon Ramento. Minsan ko na nga Board of Trustees ni Dan Langgaman. Si. Okay. RRTK sa Batak, Ilocos Norte. Wen. Medyo build up kam ti panaggayeman kan ni Sir Dan. I mean, custody dapat nga ramedin ngamin. And to make blocks. Ado kiti blocks ngamin apo Perlita. Tapos yung turing na nga kas lang tita natin na second mother na. Okay. Yay. Ah. At program na show na Dear Mr. Lonely. Wow, wen. Siguro umaabot si mga 300-400 viewers na. Ado ti viewers da. At the foundation na. Yeah. Yung PNS Foundation, Buwan na ba? tumutulong ka din sa Mariligat. Kaya na nag-outreach, nag-sponsor scholars. Okay. Ping. Okay. Madam Perlita, kablawan tayo man di kita adda dito ni Tessie Cadelinia Ay, okay. from Waipahu, Hawaii. Taga Cadelinia kat. Ay, yan si Mamis. Okay. Si Adela. Sa Bumanlag. Gladys. Gladys sa Kawili. Okay. Okay, ni si Leja. Dastanipa. Dapat Elisa Norma Bulusan dito eh. Elisa Norma Bulusan. Elsie, Nebrita. Magpati. Kagana na ako. Adapay ni Detekadwak ni Nata ni Ayat. Kay DJ Edison Villa Palapok. Star General. At Tita. Apo At si may isang taga Toronto dito, Glenn si apelyido na tayo. Glenn. Sulit tayo na niya sa oras mo. Adata dito ni Apo Glenn kay titay. Ada niya Apo Glenn tayo ng awamitin, baka pimanawi, baka busy, trabaho o whatever. Tapos, atas tayo, nakitagmat ninaga ni Fernando Baring, kumpadre. Nagsuitat tayo nagsuitat tayo. Madam Perlita, tingling ito cellphone nyo, tapnahan na madelay. Tingling ito cellphone nyo. May Ijay Kwamat, Ijay ayan ni Manong Neni, ni Micho Ruiz. Neymar Studio. Okay. Madam Perlita, tingling nyo DJ cellphone nyo tapnahan nag-delay. Baka ada kayo monitor yo, madelay no kuha, dito pa nagsarita tayo. Dahil gusto sarat, DJ kat iPad. Messenger. Ngayon nakadiretso tilapayag yun dito headphone nyo, dito iPad at Saan? Awan si Kasteko, awan si... okay. Mayat, tapnahan na nga ma-delay. Tapnahan nag-delay Apo. Awan Kasteko? Okay, alright. Tapnahan nag-delay. Ang mamuin ni Apo Corazon Ramento. May isa nga nakita agramento kat dati Hawaii mo kat. Okay. Dami dito. Kada kay nga TNC mami nimbag mumut nagan ano sa niya ti kabusligan ken Ilocos Music Online Region nga nungo. Ako nagbibuya sa nga pulo lang 8 kasi 7 17 ano ba ti adda nga naitig ti kabusligan kada kayo tanda kay kadtoy ora kay kids sila tagbibuya apo. Sakti ka nun siguro na watcher. Nakita last year dito, lumabas si Facebook. So pinadas po ko nagkatawa makita pa na yung mga equipment. Pero nagsasao ko na. Pero mayat na ganyan yung magsunata, tapos mayat ka dyan, at balbalakad ka, istorya ka, kita basta good information. Tapos at the end, may kararag na, kararagam alit na si Kuya, pinong na-mention ti names ta, kasyay. Apo, nagsutat sa ni Dan Langgaman, ay di na minsan nga aldaw gayam, kasi man in kastana, in mention na nga, buya kayo tikas-tikas na pintas tayo nga program ko na. Kasi first time na,
handful sa buhay-buhay nga program, that was first time. Parang gumaan daw ang loob niya yung pag-pray mo kahapon. Praise the Lord. The first time na nagbuyakan ka, talagang na-encourage ito na nga lalo na tumulong ka dagit si magrigat ng tao. Kasi parang gumaan ang loob niya kasi dumaan din yan sa ano yan sa mga intriga noong araw yan. Kaya parang lalong na-encourage siya. Amoy po Perlita, di kita kastoy nga dadakkel ti puso na masapol nga i-cheer up tayo ngamin. Nung amin awan ti back up, cheer up tayo. Di jar arami din na adam dito kasla pa nakaupay nakit. Isa nga datayo ko go kasla ko mamatay ito tumataray nga paspasan na tumaray datayo pukpukaw tayo met. Pukpukaw tayo sige overtake kam kas jay ti agar-arami tinimbag. Madamang agtartaray tap nga na mabanog manggag na kumaligiya boses tayo nga pukpukaw. Ngayon tun tinalyaw na tayo. Kaya na gayong nga lipasan de kalat nga inaramid na nga narugyanan nan. Kasta ni Apo Dan Langgaman na naramid na tibiyag. Yeah, when 5 years na siya nga, 5 years ko na nga kastan Ado si Kwan, ado followers na from all over the worldwide. Worldwide. Nakaunada ngamin Apo Perlita, nakaunada idin unana. Iso nga napaspas ti panagado je page. Amoy Apo ti page ngamin no imabot ka ti 10,000 kas diyan 15,000. Basta naglukat kan, automatic nga dati ag feeden sumurek da amin king kan. Kasla ko matabukol. Ngano imbabam ti tabukol ti danom agayos je danom sumurek amin nga ikan. Kasi ti kadakkel di je tabukol da itatan. Ket deti kabusligan nasurok lang nga sa nga ribo Apo. Ngem medyo kamaten basit kumalkalay at maten ti bilang oray kaskasano ti kunakon Apo Perlita han nga palubos nga po Diyos nga maudi ti panakabagi na ket. So damot na nga kumalkalamyat. So let's wait palubos ni Apo Diyos. Mata Perlita nagpintas ti enlargement mo ti ti participation mo ti radio. Han nga no daduma han dumteng bet DJ panaka paay mo mat nokwa DJ nakagasgastos ti kakastoy nga aramidek han nga dumteng king ka DJ kakasdi nokwa no daduma. Saan mo DJ kasi iti pamilya namin kat nanipudubing kami parents me nagtulungan kada si Karkarubam iti babasit kami pada kami di Bontoc Mountain Province. Mountain Province kaya. Tapos at dati eskwelahan dyan nga St. Vincent School nga it's run by the Belgian mothers and fathers from Belgium. So it's English speaking. Tapos iso dati nag-educate kada gaya sigurot. Okay. Nga noong panahon na yun, nagsusuot pa lang sila ng mga pahag. Traditional. Okay. Yeah. Tapos marami silang natulungan sa mga Belgian mothers na. Agore kayo Apo to tawagan kay tumuta dapelan ni Apo Perlita. Tawagan kay to. One by nakadot mga yatin ang gandi air. Sige tuloy Apo Perlita. Yeah. So it's talaga yung preaching namin talaga yung Christian. Okay. Catholic. Yeah. So kami 12 kids kami talaga. Everybody natin. It's a province, so madilim noon. Walang mga kuryente. Ay, siyempre. Okay. Adayo. Kumusta ti Mountain Province si Tatan? Medyo napintas matan? Ti lugar yun, Apo? Nagkapo kami mati marigrigat ni Father po di talaga nga. Nag-business. Nag-business sa mga ano niya sa mga kasinsin na. Tapos mother ko matagdadait iti blouses iti kita growth ladies ito ada basit nga tindaan na yun hardworking sila maliliit pa kami noon nakatira lang nga kami noon sa bahay na pag kumulan tumutulo yung tubig sa system talaga normal ang rasta po Madam Perlita I just want Madam Perlita inquirak man kumusta DJ kapsat yung naipag-pray di rabi
po hangko mo at sakit na nurse day jay. When? Hangko mo ililihim tamat kanya. Kunada it's not cancer but it's a kind of blood disease. Oh my bigla God. na lang na nagkaroon eh. Kasi alam ko yan, malusog yan eh. At si duwa nga anak naman, pinag-aaral naman si nursing. Okay. Tapos na dyan inaunan ng lalaki, tapos ito naman ko. Na dyan naudis, nursing mat lang. Balo isunan eh, namatay last year yung asawa niya. At dadaamin ita Los Angeles, sa California. Pangay mga babae nga kakabtat ko kami kat nursing daamin. Tapos at may isang doktora dito New Jersey, pediatrician. Madandanagan ako kasi nasa frontline ito na eh. Ay, syempre. Yeah, tapos yung doktor nasa Chicago, nasa frontline din. General Surgeon. Tapos yung may isa sa National Mental Health nandito sa Ontario. Sonora. Malayo from Toronto. Mga panay nasa Mexico sila, nasa frontliners sila eh. Tapos yung mga anak-anak nila, panay nursing din lahat. Lalaki o mga babae. Talaga nga delikado. Frontliners. Oo. Kaya parati akong nagdarasal para kanyada. When? Umuyo po, nakatadot na tayo. Nakatadot na tayo, the doctors ha. Kada nurses, nakatadot na tayo. Yeah. Ginasgasot. Dito Italy, ginasgasot. Nasuro ko talo gasot, pinatay nga the doctor dito yan. Limbagasot nga nasurok ti nurses. Nagkaroon pa iti tawag ti Italy iding calling all reserve nurses nga karedredwar. Namigid duma di da kahit gubulata siyempre. Kas ka lagsabat apoy. Makita nga dapoy sarong tumaray ka, saro kusokem. Awan matay ka Madam Perlita, nice to hear your voice. Nakat-adot mayat nga makipagsarita kat mismessage payan. Kung magbao kayon. Baliwak tumanin tumangan dear kada kayon. Okay. Kumablaw kayo na po. Thank you. Okay, thank you. Madam Perlita, kumablaw kayo kung nakablaw yun. Di kita ikuan di kita gagayam yun. Ni awanin baba. Ada pelagayam. Ay, okay. Kablawak man ni Marican Lynn, kita Las Vegas. Si Kuya Matsanyayo. Okay. Kaya nagasi program yung kaya ka ulo. TNC family. Kablawak man garot ni ito kaya si DJ Edison. Siya pala po. Okay. Nasa ni Ayat. Nemars Studio ni Nemesio Luis Senior, Nemesio Junior, ini DJ Jade, Bataan Roma, Siling Lingay, Katkatawa, and Sugot Sibyag, live show niya, na makikararat mo kuma, DJ kasi, at mga personal problems na kata. Sino po? Sino po Perlita? Sino tada problema na? Jade. Dete nalaing nga sarita tikas lalakay nga ubing. Te baro. Wow. Nagapukan ni Dan Langgaman kay Soy. Tayo na sa Dan Langgaman. Okay. Anak-anak ni Dan Langgaman mismo din ang padaktal kanya na okay. Di Jai. Kapilitan nga pumanaw di Jai siyempre kahit na mag-independent dadamot pamilya na piman. Alawin, kararakter ito. Kararakter ito, Madam Perlita. Ito si breadwinner, dagiti lola na kan parents na. Lala kayo damot dun. Okay. Ijay, isa lang legit ang maibaga. Awanan, lipat yun, Madam Perlita, nga i-dedicaten. Awanan. Na-dedicate. Kaya dedicate. Nalipatan yun nga ikablaawanin? Awan, di malagi po. Awanan. Okay. Okay, thank you so much, Madam Perlita Aglipay, Manipuliti, Canada. Okay, God bless everyone there, keep safe. Okay, thank you so much. Okay, manipuda po iti parte po apo ti kwa ti Canada.
Dita po ni Madam Madam Perlita Aglipay. Ano, in baga na di kitay ano na ganan? Kaya pag-sponsoran na talagang naayat dito kapsat. Gali ka tawag man dito may sapay. Sinut mayat dito yung Mandi Air. Gali ka siyak ko na dito kit. Ni gali ka timawat at yung meaning kit. Dito yung taga Milano. Dito man taga Milano, taga Sarita. Alright. Datan, taga Milano dito ya. Bareng sumumbat. Okay. Hello po. Hello, RJM. Okay, kumusta? Hello, Sir DJ. Sa dino nga parte dito Milano to yan mo? Sir. Sa dino ti pasit ti Milano ngayon mo ading? Si Biamak na hon, sir. Dito Makmahon, ti mo. Nang bagman ta nakaala ka ti kuram, ti relief goods mo. RJM. Yung try ko tinawagan, di pero sa sir, adamit may da ito nagtatay mali. Agad itagmuda ka kung mata telepono da tatawag tumambot tong bigat tabara nga dumedi kabil. Alya. Iba. Okay, sir, resign ko. Wala ta innam kami kat awam malaangan nag-apply kami ti bonus pesa kat nakam sa PTM mo na nga nangisarap ti ko awam pa nawat. RJM taga ano ka dyan Pilipinas din? Taga ano ka dyan Pilipinas? Ijibanggi, sir. Taga Banggi. Amam mo rin ni ko ni anat na ni Tegayem ko nga Mestron dito Baroyen Banggi nalipat na pang Canada ni anat na ganun namin nalipat Blanca Flor ni Levi amamong han When amok, sir. amamong batch ko di JTNCCED Hindi kami lang sumaron nga barangay. when dati simbahan mid takit dita Baroyen di Filipino Assemblies of the Firstborn no dapay siguro When amok. when nata Pentecost kam namin ading ket mano nga tawin mo RJM dito kuan Italy mano nga tawin mo dito kuan Italy 1991 pa yun, sir. Ako nagbayagan gaya man dati pamilya dito yun RJM citizen kan When, sir, ito yan ka nag-asawa. citizen kan Hampay, sir. Anak ko sinagat. karta sa giorno ka When, sir, when. Lawin manot anak mo na ading ka Talo naman, no? Talang nabagman ta nasarakan ti kabusligan nga pagdenggan magta nakita mo tayo nagpiprint tayo kat padang Ilocano deti kung kunak RJM ito nakita deti abastong kot ang apalak Naanatin ko na jacket na ilet lang sinubong ako na ito. nailit lang kat alawin ating kung mablaw ka nga ro doon tatumawag dito ang mo ti parte ti Amerika nakita kami Siakman sir kung namitat kayo kung mablaw ka kablawon di kita kakaduang kita balayon ating Sir, nakakami lagi ita. Si Masay may. Kabiawan nila kayo mun Mag-anak ko dyan, Pilipinas, sir. Okay, sige. Sir, nagsina kami. Kastaya manungod ka anak yo nga naibati na Kaplang lang nilik. Well. Taloda, sir. taloda oreno adati saritaan nyo ti kumone nga ikan namet ti abasto digiti ubing Sir, mang message sa DJ Justin na ni ko kanya na obligado. Okay. Dito ti importante. Sige, kablawan mo rin kita anak mo anak ading ko. Kaya kita kabagyan mo ti ti Banggi. Kablawak lang, sir, dahil family, di Banggi, agar pa family. Di Barangay Oton. Okay. Then
Ni kanak at itiningras, Donald Gasset. Okay. Kapsat ko ka ni Romel Agar ko si Masikil. Okay. Kenti family Wauti Bakaray Lucas Nal. Okay. Kailyak nga bakara. Damang sa sutsut kanya titikit. Eddie Wow, taga Bakara. Taga Bakara ka DJ kunana. Agyaman at ading ko RJM. Di pa nagpaset mo. Thank you, Sir, Sen Anon ko. Okay, thank you so much. Mari po dito Milan, Italy. Kalugara kami. Dito Milan, ni ading RJM Mariel. Dito Italy. Alright, kaya ka tumawag ak manin. Pag gusto ak baka na man si Arte tawag ako, tawag manin. Kaya agtuking tetong ket, alas 10 agtuking tayo, hindi yawanin. Hindi man matawaganin. Nagtatawagan may tut-tut-tut ka na nalat ka doon sa cellphone ni Madamadela tatawagan ka ni awan manin madi dito ko na baka sa balik ti program dito telepono ni Madamadela baka madi ti ag-divert baka madi abid listeners dito mo kumusta kayo amin dita Ilocos Norte, Rosalina Valdez. Kunana. Okay. Kita tumawag ak man. Madi talaga matawagan ni ko. Tawagak man. Agredi kan Madam Gladys tatawagan ka man. Gure ka man. Madi ni Madam Adela, jak man mo na pa di matawagan. Gure ka, kabsat king riyem kare ka. Apa nga tanga madi nga matawagan ket mayat dito yan. Tawagak man ni Madam Gladys. Okay. Pag-ready kan Madam Gladys, sumayo na. Itapil mo pelat umisbo, no ikaw umisbo. Tatawagan ka na ito yan. Mayan. Abo, napigsa. Wanlat ka. Si messenger ni Madam Adela. Okay. Ibak malat tawag ako na. Okay. Nagre-ring. Nakaturog sa mbit. Ito abid listeners na yun. Awanin. Naturogin. Babakol. Awamit Nito guys. Hello, sir. Hello, Madam Gladys. Okay. Sa din parte ni Madam Gladys, si Lubong. Adana dito yung Hawaii, sir. Hawaii. Waipaho. Big Islands. YPO ka, sir. YPO. Dati na-encounter mo wag makadangdang ditan. Yan yun. Awang pa Awamot pa isa? sa balayan dangamin. Dada jay lahain na. Dada jay kita Big Islands. Dada kita kakabagyan. Madam Gladys, kumusta ti ka sa saad yumot dita? Yes, sir. Kumusta ka sa saad yun dita Hawaii Met? Siyempre dakkel met Medyo narigat. Apa yan? Apa yung narigat? Kas lang si Mang Mangig. Usar kas lang umat-atumot din. ko isprisan. Akit agbuya ka ngamin ang kasigurado gaya baka tal-talo anak ka batong mo dahil talo mo pelang. Kasi nag-nervous ako sa amang buya ka sa tama ilang maapektaran si COVID sir ba? Kasi lang na isang turo taktay kasi lang at buto-buto si karabukog na. Idi Sabado kung Domingo, Jack Marrero, 3,000 pinatay dito Amerika. 3,000 nga surok. Duwang aldaw, rabakam deta. Mamma mia, nakabut-buteng. Dito Italy, idi tinakabut-buteng. Nakita ko din sir nga case COVID all over the world. It's a million something already. No, hanga 2 millionin nga nasuroken. Tatan. 2 million. Oo. Well, dumagdak ka lang, nakabut-buteng nga rin ticket. Adakan mo po sa bali nga COVID manan Adakan mo man sa bali. Bagbagada. Kung kanong nga rin dyan, kanumot lang sa'yo naman dyan. Amoyo, convincing iti bagbagadan nga kuna ni Vladimir Putin kat daytoy haan nga nature kuna na biological. So nga kaya da nga sapsabalian. Ganun siya? Lakad, biological. Wanan nakaro. So nga Nakaro po. tapos kaya da nga paturong ta Amerika no China akin aramid.
Kaya da kita nyo kat bigla nga imado ti Amerika. Bigla in-overtake na ti imado. No biological ada formula na. Iso nga kinimig ti Federal Bureau of Investigation DJ kangatuan nga biologist na professor iti Harvard tanatakwatan da nga nakikolaborate kano iti University of Wuhan kadagiti professors ket atap da nga nag-emerge da ket detan nagaramid dati kakasta nga setup ngayon dito mo tamo no gusto dito nga istorya ngayon at least dito pang pamalatatan nga biological komento pang kita na tekonason hanggang nga sigurado ulo tikot lalo kanya sir hangko nga buy-buyaon da kita konser sa nakaputong mga tatagan basta kanya konser karkarara lasan wen gusto dito napintas pa pares kayo dito kwak dito asawak di na kayo tagbuya ti newsen anan mo pagbuya kat panay mo at makapasid doker ko na wen maka sa may sursurot ka pa nga rodar no buya ka kita wala tag nervyos ka nga rod Gladys mapraning ka nga kung nata kasa ano nga rod ti ko tata kasano ado pala ti supply yo di kiti makmakan karkarne nga panggatang dita adumot tayo lang sir ba't na ingkang kumatang agatang sir just stay safe pag ka lat ka ba't uray aramidon DJ way nga talaga nga safe ka at dala sa amak mo sir na talaga nga DJ pa pa naman ito putok mo sitawa sa agatang kasi mas ako kahit nasawon ti paggatangan pala dita dupo-dup pala awan pa ti makungkuna social distancing pagpakat sa agpaskrip na lang si mga dito isang sir ka agpaskrip na lang din kasi sa ada social distancing ajay amon no DJ tan nga simrepket at akwana wen gusto dita lalo ti uneg di kita kakasta nga paggatangan masuffocate may nasa ti pagang ansam talaga nga maala ka no di ka agapot nga nalaing ket kasano nga ti ko tatta kasano ti panigi aging bakkay mat Madam Gladys ti makanta balayo tatta sir DJ magatang ka sa kumano sa iyala mo dapat na igatangon DJ abas kung si Tuwi ngem deta balayo anay sir ngem deta balayo adamot pagmulaan adamot dagiti marunggayo saluyot kada mulmulayo nga in case nga gawan tilako ket marunggay lang sir si agayan si arubayan napiapay kada kayat adda marunggayo da kami dito awang pulos kondominium awan dagam dati pagpurusam ngem ala anang ket napintas ti lugar yo makitkitak pa dikiti kabaranggayak mo ko dagiti balbalay da nga tartaraken dapat ti kalkalding par partida nagmeta biyagin kung kuna kaslalat ta Pilipinas gayam ti Hawaii kung kunak tinaknakem ko so nga ada partes na sir nga kasjay ngem diti yami nga mintas lang diti yami sir ka townhouse ito nga okay Madam Gladys taga ano tayo ta Pilipinas gayam taga ano tayo diti lawag kami sir dahil tangis 45 tangis lawag dito asidikti lapas data nakwa puro tagpadaya along si Gapuro sir at behind the Northwestern College dito asidikta Bomboradyo mo lang dito ang area una yes sir asidik dita okay Mano nga tawon tayo Hawaiian, Madam Gladys, nabayag tayo? Namadok ka bagyak niya, bakara sir. Si? Sak dito sir. When? Mga 13 years old sir. 13 years, medyo nabayag kamit yan. Nanunakla dito Italia, 18 nga tawon ko ito dito Italia. Kahit, anati ko anati pa nag-recnam. Nila kay. Sige. 20 years man sir, ito nangalakan niya. Okay.
then dagito yung anak ko, awan dati si Dumi at dati kami sa dati Washington DC. Dadakol dan. Texas at kita military da sir. Wow, dadakol si Aldoda, da kita ni military Yan, da. di may isa. Oo. Oo, anak da sir. Kasi kan panay si duty da sir. Akit normal. Among tibisa da kita, oras sa din mga parte, sir kanda. Mayawid da pa amin nga lugan da kita ah. Di kita army. Natuturoy da kita kit, tibisa da. Alakit, manot taon-taon Madam Gladys, kahit kuman nga amuan, no, taon-taon. Still young sir, 55. Ay, 55, hindi na ka. Medyo manang ka gaya, okay, 55. So, napintas gayon, dito pa nagkakadwa yung nga TNC. Talagang pimbaltik gaya yung T50 nga, pangato. Di TNC. Member ka TNC eh. Well, napintas di pa nagkakadwa yung nga TNC. Sir, napintas pa nagkukulig niya sir. Problema si may problema niya amin dun sir. Oo na, napintas. Tala ko... And then aramid yung moment tumulong din sa baling nga tapos. Datat napintas. Sorry, dati ti abroad. Tore kaskasan no. Kukak mo ti 20 nga dolyarin eh. Ambag tayo na, dahil pakikabilan tayo. No kunayo kat nalpasan, nakasanga polo ko times 20, di nakadua kasutin. I-convert mo Pilipinas eh. Da 20 million. Di, at na 20 million, sobra ka mo 10. Okay, kumablaw ka natin. Kumablaw ka nga rodan, tumawag tema nin, agop teton. Okay, sir. Okay. Okay, sir. Muna amin, sir, at yaman na sinapo, baru nga bigas manan, para katatay amin. And then, kapkablawak, sumaganan, TNC, family mommies, good morning, and then, lagi tayo kapag-get sa Pilipinas, nang po, lagi tayo kapag-gas ko, Carita Galutira, Dong Galutira, and then, na tumapay, at may naganan namin ni Dan Sir, tato kami nga kakapsat, then kami. Nagagat, tinaganak ka na tayo. And then, good morning to, hindi nga yan, katawa, si DJ, and also good morning to KIK program, Nemi Ruiz Senior, and also to Nemi Ruiz Senior, good morning, and good morning also to Sandro J. Asmulia Balustang, my idol, and also to his wife, Jada Balustang. Okay. And then to Sister Perlita Agipay-Machan. Okay. Teresita Bumanglas. And Glo Piaco. Deborah Valenzuela. And Tristan Andres. Okay. All of you guys, good morning, stay safe. I love you guys. Okay. Thank you so much. Okay, thank you so much, Madam Gladys. Thank you so much, sir. Okay, thank you, grazie. Di pa nagparticipar dito yung kabisligan ken Ilocos Music Online Radio. Alright, manipod ti Hawaii. Di taga Hawaii tayo apo. At dikit-dikit ko kumangian di air. Dito yung Eddie, wow, ngumang ko nga friend. Tinaramid ko, nagpa-asa kon, ti friend. Okay? Parepo dito may sangag naganti ni Madam Gloria Kilenderino Petraccioni, ako gayong mga friend. Tata inad ko isuna. Tat numabaling ko matawagan. Inad ko pa dito Madam Nelly Espirito. Tahang komit nga friend. Okay. Tatawagan kay kuma nakasar kay agpaiso apo agsipud tati account ti DJ Jake ti agpanuray. Hang kayo nga matawagan, no di kayo friend, kakapsat. So, nagpaadak kada kayo. Madam Rosalina Valdez, Madam Sir Eddie, wow, mabalang kayo nga tawagan, no accept and duck.
And then Madam Gloria Petraccioni. Ito Petraccioni ngamin Piliado ti Italiano. Mabaleng ko ang kasarita ti asawa na ti Italiano no kas pagarigan. No Italiano kita ti Piliado ti Ikoket. Ti apay Madam Madela anat mapaspasamak deti kumaya deti cellphone mo madi matawagan manang. Madi deti network mo. Madi ka matawagan na pulos eh. No apay nakitam ta kadenggem. Denggem tet ko na naman nun. Ne? Kontrol ito cellphone niyo. Nagre-ring. Ne? Ade. Evidence madi. Agprenta ko na dito kumasarita ko mati lalaki. Kaya kata-kita ko man nagprenta. Ang ko nga friend sumarod nagpaada. Kaya kata-kita ko man. Tawagak man dito pa ka lalaki. Ayan. Okay. Brother Eddie. Ape Eddie. Babae may tiro pa. Dari ka. Tawagak man nagpeso nga lalaki dito babae. Okay. Hello. Hello. Hello, parang Andy, kumusta? Hello. Nasayat, Mat. Nasayat. Nag-install ka na kamara. Alright. Tapi dasmit no kakastat at no anong nga tisap sa bali, di makigayim tada. Brother Eddie, identify no sa di na parte ti lubong tayo nga kanito kanoras. Santa Maria, California. Santa Maria, California. Kung nakita kita taga-kabusligan ka kung kanyak at siyempre ti panunod ko uwen siguro baka karo bata o taga-Bacaraka no sa dina parte ay ati jay Liptong? Liptong taga-Liptong ado tinay kamang taga-kabusligan ta Liptong ket nagapatak mo tinaganda Jack Padaya Barangay 21 ta Liptong Jack Mariro 21 Kumusta di kita tagalilip tong brother ako Eddie Nag-quarantine naman kusta? Nag-quarantine naman Kita kasana nga rodon no tayo kuhan tricycle ka katrumar ka nga dihang ka nga makastrek taliptong mo kaslam mo ta kabusligan di ka makastrek di pinarita nan mabalin siguro narigat di quarantine ngamin Napagta nakapanaw sakbay ng lockdown? Kasta. Daka Pilipinas ide. Brother Eddie. Buwan na. Nagapura ka man, nagsublit sa California, hindi ka lockdown naman. Wala, di ka nakasubli ko man. Wala na. Dati na lockdown nga kabaranggaya, nakagatang tibalay dito ili ti Bacara. Wala na, may bus amin na kwarta deta. Tangamin kat, amo na dakat Pilipinas, parparwar ka lata Parparwar ka, aging nga na maibusang ka. Ngadot bala makata na maibos. Yan, teko na kon, alisto ti agparwar ti kwarta. Apo ay. Awanan, natarapan, hana makasublit hawayan. Dito trigat na ket. Mapikas na, akat, ano ti nasimper mo met ti biyag ti ko Brother Eddie, jay Pilipinas di nagawid ka. Si Maya ti biyag. Si Mayat ti biyag ng pungod-pudot. Ano ti ket masawan Brother Eddie, jay napudot ti taktao o napudot ti klema? Napudot ti klema. Napudot ti klema. Ante bumlaw ta nagpuligos ka no sigon ti siyensya ket edi ka ni klema iti gabod iti panagpuputok ti volcan kuno di kiti nalaleng ti klema dito Italy di kano klema kano ti European kasla kumapalamiis ti Turkey kasi ti arignan ibig sabihin di nakalamlamis dito nga lugaran haanan pimbuligos ni convert tayo ti pasit ti Pilipinas di pudot di India sut imay kada tayo umabot pa 40 na ti pudot tayo kada 42 sa ti pudot kabarbara no tiyempo ti summer so nga an-anan so nga maditay bagbakasyon kakapsat ka gagayem no tiyempo ti summer talaga mablao ti bagi
pumudot ti bagi lalo nagabuka ti lamiis sa kamaban ti pudot o ano na mabinat kan. So nga nimbagkid di at manong bulan mo idinagawid ka, Brother Eddie? 3 weeks kumati bagas yung kung nagbanin lang na hindi. Ay di hanggang nga nag-enjoy yan nga Roden. Nawa na agad no, puro COVID mat-istorya nag-lockdown ko na naman eh. Nag-apura ako nagsubli. Dito kasarsaritak nga Brother Eddie, nasawaan dito single. Soon to be get married. Okay. Mga taon tayong kabsat? 58. Okay. Soon pa lang ha? 58? May kadwa. May kadwaan. Lalao lang ha? Ako nagigtutang pa yun. Dati tamo ko 38 taga 58. Asidik. 2 digit lang yan. Basit lang yan kabsat. 2 digit lang yan. Kuhakan. Senior citizen yan. Lalao lang ha. Ang record kuha. Mano mo tiyanak tayo, didiin mo na. 2. Dudakil din da sa sawa dan sigurado. 29 kan 21. Dudakil din. Naka-Redward damit ti Kulayo siguro, ta 21 yun eh. Ada dati Amerika o Pilipinas? Dada dito eh. Okay, dada dita. Okay. So meaning DJ Mother dagat kuha adamot dita. Dada dito mat lang. Okay. Narigat mat nga personal and dating ata sa lusod. Amom kanyaket. Iti kapsat mo kada sariwawek nagsaludsod ngem sarita tanto lang ng personal. Okay. Brother Eddie, idinagawid ka sa Pilipinas at nag-enjoy ang aking kinan. Ikikan. Awanjak na enjoy ta nakapudpudot sa fama. Di ka lang nakasidamot ti saluyot saluyot kada pultat ka nagsida. Minsan sa saluyot ti marunggay. At least akit nakaramang ka manong atawon da tao na pulusin nabay ka di nakaramang. Amang kaya magsida kam gayam dito saluyot no tiyempo ti summer. Ikiti nang nangisit na lang da nga agmulat ti saluyot ilako da mo ti merkato. Ket pensionado ka nga ro doon Brother Eddie, kat 58 ka na ang kagupubran, nalabit. Mabayag pa yan, mga 9 years pa Apa yan? Kurang pa iti tawen? 60-70 ko dito. Kaslang mula dito ko Italy 67 malang ti tawen na manili ko na dakit ko pagurayan ni patay no nga orayan pelaing hindi sila ko madatao kat manutawan tayo 48 tayo lakayak metten na mabayag pay penso ko 67 pagurayan ni patay bebayam data alakat kaya amamom ni ko ni Macprape nakit ni Romel ni Romel kabarangaya akikita kayo nakuha ni Romel nagalapon nga magkumpare kami nga ako di kami pa nakita nga magkumpare kami ni Romel nata kakaruba kami ka doon sa California California matiyan na naalan na madigit ay naganaking kuha na diya ka mo na sino imun una da nga ta Dante Eda uno ni nanang ko imun una da siguro 2 nga taon Jack Mariro alakot Brother Eddie, kumablaw ka nga ro doon, di kita taga-kalibtong, baka nakaring dami na, nala oras ti libtongon, alas 4. Kablawan ti idan. May baga parbangon yung amin dito, pakaratan amin na, nagdingdingin. Nang ro naman dati, bakit ko ni Virgie Maranan umawit? Taga ano ni Mrs. Brother Eddie? Bawa West, Batas. Taga Batas. Nakuyog kami nga med, kuya. Okay. Adadta ni Mrs. Nakuyog kami nga may. Pakablao mo man, ipasa man dito telepono, kasaritak bamit ni Mrs. Sorry,
Hello. Nembag malam tayo apo yung Mrs. Nalipatak mo tinagan ni Mrs. Itayen ni Sir Edin. Virgie. Madam Virgie, kumusta kayo dita? Kumusta kayo dita? Okay lang mo, sir. Okay. Nakuyok kay gaya mi din ni Sir Eddie kat nembag ta nakasubli kayo kat COVID kunadon kat tanapanan yung nga lugar kat nakadomot COVID na. Siguro nga rin. Bon, sir. At March 22 kumapil lang si flight mi. Na pang kami di airport na di mi dala-dala di luggage na mapamila ko masaludsudan no mabalin ti agparibok no ana ti available flight. Kat ibagadamot na no agparibok ka $5,000 ti maysa. Ang kasta talaga. Imbag nakita ko supervisor ti Pal kinasaritak no mabalin ti chance passenger ti nga aldaw. Okay, walang problema. Kunana mo, pumila na lang kayo, kunana. So, ibig sabihin, di dyan pa nag-change... Okay. Di dyan pa nag-change passenger yun, mabalin? O sa balit aeroplano nga nagluganan yan? Itumot lang, sir. Palmot lang yung... di pa nag-change passenger ko, naguray kami until nga nakalugan dagiti talaga nga nakabukti dagiti nga aldaw. Okay. I understand it. No, aday space. Ipalugan da kami. So nga, kasi na po, adumot ni space, na ipalugan da kami mut lang, sir. So, hindi closing on, bagada nga ag-check-in kami, dito simrot kami mut laon. Dito pagpintasan nga ano kumanalakon kami. At kami kumapay lagyan. Bali 1 month ni tatanga aldawon, sir. Kaya pag beat kayo pilagayan, pauna yan. Kaya talaga nga nag-enjoy. Nagawid. Awan, sir. Di bale, labing pintas. Dito nga, nakasampot kayo. Awan, sir. Dito pagpintasan na namin, Madam Virgie. Nilakay kita. Okay. Amom ka no, bibuyan nila kay nga meeting ka, sir. Nakakonect kay dako nga TV na. Ito nga. Opo. Dagal, elek mo ko ano tayo. Ang pagkatawa. Ay, agal-alag mat sir at ineda kita sa iyak kung kunanan ko. Nanumulag dito. Kita kan naiat na kan ag-friend kayo. Nagayom gawin. Tawag-tawagan nagtuitan. Agayom gawin. Kita tagalibtong kat. At ano di kagayom ko tilibtong yun. Ngayon nalipatak ba't nagdagan na. Madam Virgie, kung mablaw ka mat nga rodan. Pag nagad makadangdang sa. Makadangdang ti Piliado May. Apo Virgie. Pag nagad makadangdang. Nagan na? Manang norma. Taga-tubura. Namamok sa dito norma. Kabagyan may pwede ako ba? Asawa DJ kabsat mga pulis ide. Na dati nga nag-hepe mo tika. Bakaran. Nagan na. Ni... Ay apo, nalipatak mo tinagan nagpasa di Jayan. Ni ilakay... Amamok di Jay Lando. Malagip ko pala di kita ito. Kumablaw kayo nga doon, Madam Virgie. Kablaawak na sa aming buyan, sir. Kileti nalatak na programa kita nga agdama. Nanumo. Safe latan si amin nun. Kublawan nyo di kita taga Batak. Ay, kablaawak aming kita yung patak mo nga ibatak. Naman ti ayan yung lubong kinagiti ka lugarak kita di nga taga Batak kablaawak. Nakadot taga Batak dito eh. Ato taga Batak Ninelia Agkawili. Amumuit Nelia. Ganda manong Hercules na ploho adadaan. Dadaan mi dito ploho Damanang Marina. Diyan mo namamuhi di gaya. Basta dito taga Batak amin nun. Kamusta kay lata amin sagmanti ay ayan yung lubongan. Okay. Thank you so much, Madam Virgie. Thank you. Okay, thank you so much. Okay, mani po kita kasawa apo nga ni Brother Floro kundi apo Madam Virgie. Mani po diti Santa Maria, USA. Okay, dati Espanyolan sa diti lugar doon ako dito Santa Maria kit.
Okay. Sino pa yung natatiwagan tayo tata? Diyak sa makakararagin. Nagadati. Padasak matawagan dito dito age 62 kung ni madam mabalin nga early retirement. When? Ape mabalin nga tatag early retirement. Mabalin siguro. Sir Eddie. Okay, mabalin ka no kuna na. May ka dito yung Hawaii DJ pag sidayin ka tinaduma-duma nga natin. Wala iwas din natin. Pero ka tatawag at mamit dito yung masaksakit. Nga kuha tayo. Nga avid listeners tayo kan admin time. Barang sumumba ta. Kararagan tayo dito. Kumustahan tayo mamit. Eta. Lah. Mas dua pa siguro sa dito tukengin. Tawagan tayo man. Baru sumumba ta. Para bangon ta. Hello! Kumusta? Okay. Yung amuto na gantayo apo. Ay, sir, chef ni First PCT Barangay Tripastotin. Kumusta? Nalaingan kayo mo lang na Madam First Victim. Madam Pilabasit. Maliit ay lang, sir. Nakapsot pa lang ka na dagdag si Bagbagig, sir. Baka oo. Medyo ko dito na kulibra ang sir sa agang pinayok po ka dito rupa. Ay, susapo. Kunaktupay. Dito ta, sir. Adadat Nakapsot ako. Adat agagas ti kulibra kat. Kodeta, virus ti kodeta, Madam First. Virus ti angin, ta kulibra. Ne? Awanin. Nakapoy. Basta Pilipinas, talaga nakapoy. Awan. Okay. Mudi. Awanin. Okay. Sino pa yung atati ada dito nga sindadaan? Sino pa yung mayat? Nga kuha. Talaga tatawagak man ni sayang ni Madam Adela. Madi matawagan. Diyan ka mo nakapay nga kasdya ti kuha na. Ti telepon na. Many times nga nagatempa ko nga tinawag ako madidiya telepono yo apo Madam Adela nag-admin tayo so dahil tawag ak mamit dito very kuha kahit ko digiti TNC kahit nga makasasarita okay dabi yuk tayo hello nimbag nga bigat tayo amin na po dilawi mabalingyam amo tinagan tayo ay pag naman daw ko namin sir. Malam gaya dito. Ay Vancouver. Ay Vancouver. Yeah, Vancouver. Sa Gloria Kilindarino Petracioni. Madam Gloria. Agnagad na. Madam Gloria, nangalan nyo dito periodo yung Petracioni. I'm married with an Italian. Ako nagtupay? Basta kasta nga Meliado, kung nakit kuha, Italiano. Na, may ibusan nagpalang no kasaritag ti Italiano dito, kan Italiano eh. Ay na, punangamutag Italian dahil lang. Natay nila kay Kubo. Natayan. Agad, yes, imay kami dita, Italy, may kami dita Milan. Oo. Dita Venice. Yung pasture na mo dita. Okay. But how many years ago already? Ano yung patay na? Ano yung patay na, Madam Gloria? Pancreatic cancer. Oh, Madonna. Santissima. Narigata sakit? Yes. Yes. Nadaras nga. Andyan ti city na talaga ni Apo kwa. Dito asawa yun nga Petracioni. Si Kabagyan na he lives in northern part of Italy. Pero si Kabagyan na adda dita Milan. Okay. So nasa sud pala isuna. Northern pala, northern ko nam gaya maya. So, kuha. Yeah, northern. Ada ti Kabagyan na dita Milan, may dita Milan. Dita tinagtaro sa mi. No northern, ada dati north, kasla kuma Ilocos Norte, kasla Ilocos Sur, nga parte kasla lugar. Manang Gloria, how long na kuha tayo? Widower tayo? 6 years. Almost 6 years. Almost 6 years.
Manot anak tayo mo ten. Onay. Manot anak tayo. Dedi kwa. Apo Peter Choni. Ay, awanti anak ni Mr. Patricioni. Oh, sayang. Yang ada anak. Iya, kasi na late. I don't know. Kasi lawan mo at latanang ka ba? I'm busy helping my relatives in the Philippines. Lawan din ko nga nagkapamilya kasi dama may isa nga anak ko. Damot ten apok nga maisan. At didi mo na nga lakay ko Lakay. natay natin didi mo na. Importante, madam kwa, dati anak yu pa lang. Dati kwa got. Adan, nakasirada kanya ko. Okay. So, kumusta dito Vancouver? I think, kasi umay kami mat dito Canada kahit palubos niya po. Pero agdiretso kam ti... Ay, may kanto. Agkwa, pumanaw kam ti... Tawagan na ito, may kagpasyar to yan ko. Pumanaw kam dito Italin, narigat namin taong kabagyan na. So, naka-family visa kami. Madam Sinod Gloria. sa papanan nyo? Dito kakapsat ti asawak, duwada, and upat ti kakapsat di tatang na nga nabegdan at dekada, mga 40 years dagiyan kita Toronto. Anya nga Toronto. Ket nadesidido min nga ag-move out mo ti dalin ta customer ti kuan kasasaadon ko tatan na lockdown kami met han nagpostor dokumento at awam mo ti kuha pending Namayat ti patakaran. Kamat mi dito kuha Madam Gloria dito 22 years ag 22 nga anak mi 21 na pala ita. Yeah. Tatan simrek ti dokumento mi dagiti document simrek ket ko na di Canadian consultant masapol ko dito yan malipas dito dokumento yan kasi 22 dito ubing isa ti kamkamat mi. So posible dito ka busligan radio internet haanto nga based in Milanen no pagasaten na kam ni Apo based in Canada to. In Toronto, wow. Ano na nga nakuha dito, in-share ni Sister Lita Glipay Matcha. Nakagat dito. Amwak dito yung radio program mo. Ito nga no, mangrugikan, i-share na mo kanya ko, then i-share ko mati sa bali. Madam Gloria. Ano pa nag-rek na yun dito yung kabusligan? Nakabatbatit met nagbibuhay Apo Gloria. Yung bagtabang pagan-anasan nyo. Agpopular kan tulad sa ato damdamon pa yung mutlaan. Mayat lagi kang kanta, mayat ti panang entertain mo ti viewers mo. Naragsak na. Agduduma nga min ti estilo mi amin Apo Gloria. Ang amin ket amam ket duma-duma mi ti talento. Dati ubing Jade mo kat nalayang magpakatawa di dyan, nalayang aglakay-lakay. Ay, nekwa. Pang-apil naman. Pang-apil na. Naduma-duma ti estilo. Ni Manong Nuemi, nalayang agibasa, versatile. Sa pulong da kita. So nga, naduma-duma di dyan pagpilian tayo. Tangga ni Sir Nemi, So nga maliliwa tayo, Madam Gloria, kasi naduma-duma tintag ni Apo nga talento di giti announcers ket na mabalin na makaliliwa narigato nagpaparis ko maket mauma ate agkat katawan na nga ron ako nang hama mo ang gibasa gilandag ko lang mga itid mo kini Mr. Lonely kini Manong kung nga ron sakot sursuratan dan sursuratan da kini nga gibasa magbalin lang dakumat naman ng hemay ay sursuro ka na nga Manong Nel. Madi. Kuko dalatan Madam Gloria di jaga siya yung estilo. To sa bali mo ti estilo ket. Duma mo ti estilo dayo. Narigat magpaparis kami. Awang mangyat agdengig ka na kami no kas dayon. Tabakam dito kasting ato karne. Makapaturog. Dear Manong. Aga umadi aja kaya ta. Umadi dito kastoyan kung kunapan. Alakit ko nanto ka Dear Manong Jack. Aga madi na bagay aga
Baka agitlo gakon lukas jayen Madam Gloria. May mayat dete kwan sa bali nga istilok may tatno hanggang magpaparis. Nagpaparis kang nga tarungin. Umadon to, Makauman. sa program mo. Makauman ko ate kas jayen. Ay, mati ah. Mm-mm. Gusto. Okay. Madam Gloria. Hindi nga tarong na koladan. Madam Gloria, dito Vancouver, di mo tisari tayo dito kat ko ha. Ano na ganan? Frances tisari tayo dito, di ba? France? Wan? Frances? No. Kung ano na Frances? Mostly English. DJ Kwa ah. DJ Quebec. Dito Quebec. Unang yung ti Quebec kat. Montreal. Ti Quebec kat isot yan di Prime Minister yo, ano Jack Marero. Itangag na. Itangag na en. What? Dabalay na. Iso na ate ang France eh. Ang France eh. Talaga na ako. Tamok man no ti Vancouver kat. Ang ko nga matag France. Tamok man ti Vancouver kat Frances ti sarita yun dita. English yung magayam. English. Yeah, English. Diyan lang ang Montreal, di Quebec. Ado pelat maala nga trabaho dito Madam Gloria, di ba? Ado pelat. Adulat ta? Napadwasak pet. Sabi pintas ti weather na ti Vancouver. Si? Ng Toronto. Kasta ya. Ti Vancouver, awan onek na, mile. Okay. Yung ti Toronto, agisis na. Nalamlami is. Nalamlami. Ada do atis no na diyan magpermanent agno kaya mo di ka ti papel yu ka di Toronto napang kaya ito mo na di dyan no maalayo ti papel yun ng Canadian citizen kayo or pa mabalin nyo mag-move ti Vancouver kasi okay ito dakkel ngamin kit ado ti trabaho okay nagagat ka laki ti nga agtrabaho bumanang ka no nasa dut ka saan nasto deta. Nasaksak lutem ni gurong mo na katawanan. Di pa orayo magtindak. Agaw-awid na ko once a year. Yeah, agaw-awid na ka di once a year di Pilipinas. Pag-awidan niyo sa dino parte di Pilipinas yo, Madam Gloria. Di Santa Ilocos Sur. Taga Santa Cagaya maya. Di Pamurdong. Taga Santa Cagaya. Kawawid ko di ko kasubsoblik di January 28 magdagat nakasublik ka di. Nasapa pa nga pa nagsubliyo Kada kita in-interview tatay COVID no ko na tataray ti taon. Awanen. Ay nga rod COVID ko nada awan. Ado pa tin na-stuck ang taga dito di Pilipinas. Ay wan dito kung kunakan nga roden. Ado ti tumawag ako Madam Remy. Kalpasan ni Madam ko padasag kayo ito tatawagan. Okay. Ado ti na-stuck, ado mayat ka agad Madam Gloria iso nga kumablao kayon. That's good. Okay nga rad. Kablawak man na ti kabsat ko nga agkasangay tatsa ni Ading dito Vancouver. Happy birthday. Anot na gan na? Happy birthday my brother Melchor Kilinderino. Okay. Hope you have a good one kasi na-COVID pati birthday mo. Kaya na kanamin nga agdagdangag ti program mo kaya nagdangro na magkiking ka tatanga nagamamuta ti through telephone. And also to Sister Lita Matias, I want to say hi to her and also dagijay taga Pilipinas nga kakabagyag si Vancouver kakaanagag dagitay taga Kalungbuyan nga nagkapuat nagitay frontliner nga agtartrabaho amin amo nga naresgo ti trabaho da tata and God bless them all. And medyo lang ti may bagak ang especially di Kalungbuyan sa narigat kat di pa nagtultulong mi dijay kan ako pagtultuloy ti panang itulong kanya da. And thank you. Okay, ko kablawak ti happy birthday di kapsat yo. Melchor sat na ganata Madam Gloria. Melchor Kilinderino. Okay. Thank you so much, Madam Gloria. Thank you, sir. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye.
Alright, happy birthday! Dagiti birthday ni Apo Kwa Melchor Celendrino kung nana sa ditipiliado na gusto di panang-pronounce ko. Kaya kita na COVID Apo birthday. Happy birthday ha kada kay amin. Alright, kaya kita kumita tayo peti may isang tawagan. Tapno itikas ta kata Kwa mabigyan tayo mat amin talaga nga Kwan. Best by on the air nito pasama kita ta nga ararami din tayon han nga nagpatugtog ti adu nga kantan amom nga rod ni big shot jakam amo dito big shot nabayaga kami dito yun Brother Eddie kaya tatawagan tayo man ni Kwa dito admin ti I Love Low Noon okay sukat nga tayo okay tawagan tayo man Dasa ti Kuwait de ticket Mundo Abu Dhabi Diyan mo Nunggan tayo no. Okay Gri-ring Pagbigyan kay amin po nga nang ibaga Okay Awan sa 10 Allah Hello Hello Ini pinatay na sa 10 Awan 10 Ay, awan. Nadamit. Hello, sir. Hello. Kunak to pa ito mo ko. Awan ada magayam. Hello. Okay, iyam amutay mo tinagan tayo, Apo. Sir, Iyam amutay mo tinagan tayo nga road kapsat. Alakat iyam amutay yun. Good evening, sir. Good evening. Sino dito ka sa sarita ka po? Tapos mo damit Hello. Remedios naman po kay sir. Okay. Taga ano ni Madam Remedios? May Remedios naman po kay sir. Taga Cagayan Valley. Kasama Sanchez Mira, Cagayan. Sanchez Mira. Akin yung maya ko na dito sa Sanchez Mira. Dito Lapas. Sanchez Mira, Cagayan, sir. Nakaumayak. Dito Lapasen. Dito Lapas, Sanchez Mira. Madam Remedios, iganon dito cellphone mo, baka the monitor mo, ma-delay. So dito cellphone mo, tipakisaritaan kanyak, Madam Remedios. Dito cellphone mo. Kasano mo naimas na ti pamilya, sir. Bangos, tilapia, dyan. Well. Adayo ko DJ Sanchez Mira di Lapas ko na Lapas Sanchez ikiti bye-bye Madelay talaga tada monitor na Hello Madam Remedios Hello Nako awanin Isudyete yan ni sir Diyan mismo Madam Remedios dinggan na ka nalaing Amon dito cellphone mo, tinglem. Iso ti pakisarita han DJ monitor mo kasi madelay. Madelay ti saritaan tanok wa. Daakit to Okay, tinglem DJ cellphone mo nga pinangtawag ko king ka Madam Remy. Tapno na madelay dito usapan ta. Okay? Madelay no kuno dati monitor mo nga sa bali nga cellphone mo. Madelay talaga. Aguyo kakpayen. Dapat danumen. Madam Remy, sa dino nga pasit ti pag-obram tatta ti lubong, ada ka ti Middle East? Okay. Okay, na dilema nin. Okay. Madam Remy, sa dino ti kwa? Sa dino ti Iya, dadayom ta COVID Ni, sa balit sumbat na. Sir, adanak ti Kuwait. Kuwait. Okay, Kuwait. Kumusta ti Kuwait? Dito Kuwait sa mo tinakasaritak tatay ni natin nalipatak tinagan nan ti mawagin. Taga Kuwait mitkit. Naka lockdown kay kanumet kunada. Delay ko na. Delay talaga. Madam Remy, no DJ cellphone mo nga may sa tes usaren. Tapos agsarita nabayagan sir. Talaga delay talaga. Madam Remy, ako akan kumablao kayo. Agdelay ngamin, kumablao kayon.
Kung mablawat, di kita kablaawan tayo, di kita kalugaran tayo. Winger. Yes, sir. Kung mablaw tayo, Madam Remy. Madam Remy, hello. Ay, kapag naawak mo't amin di Dagiti Sanchez Mira, Claveria, Cagayan. Okay. Tarabay, media dayong idda iti Kubik. Okay. Yes, sir. Sino pa? Sino pwede kablawan tayo? Okay. Yes, sir. Sino pa? Yan kastamit kanyang sir, Mr. DJ. Okay, thank you so much. Ang ronamit din ka, sir. Okay, thank you so much, Madam Remy. Kubik. Okay, thank you so much. Kat yamala ka dita, stay safe kayo dita Kuwait. Okay, bye. Thank you so much sa inyo. Welcome, sir. And Okay, good night. thank you. Okay, bye. Medyo medyo delay. Dito yung panagsalita mi ni Madam Remy ta kasi nga min po, ti internet nga min katag delay. No do ti cellphone niyo. And then magisarita kayo DJ cellphone nga tinawaga kas pagarigan. Tapos dinggen nyo DJ cellphone ni Jai. Nasumumbat kayo ton, delay ton. So nga dapat adda apo ti dati DJ igaman yung cellphone ni sa ti agda mga pakisaritaan niya tapos na nag-delay. Total mabalintay apo nga dinggen to kalpasan ti programa. Okay? Dito sarik agdama DJ saan mo nga matawagan data. May isang account ko DJ ti tawagam data. Nakabado ti Violet kunana. Ito nga nakabado Violet ditoy. Madam Adela sakman ti tawagam tagsarita ta kasi ang kumakita dito account mo kahit nasakit man tinakam ko di ka makasarita. Madam Adela, are you still there? Pagkasanak man natawagan kasi diyak mo DJ account ngay bagam ko diyan naka-Violet. Handang friend siguro. Handang friend. Okay. Ni Madam Lydia nga ta mabaling nga ta kasarita. Teka. 62 mabalin. Rosalina Valdez taga Pasyo kanak kunana. Adopted daughter ti Bakaraken Makibarangay ti Kabisligan. Nagubra ti Department of Agriculture for 34 years. Makapasalibukag di kita nga saniwing patpatuka patpatangatang mo. Thank you. Mangit FT ilig dita nga nakayanakan. God bless and keep safe. Keep safe. Taga ano nga ni Madam Kuwa? Kumakani Hawaii. Okay. Madam Adela, tumawag ka man kanyak langin tap na makitak di account mo kasi hanta nga friend. Jaka mo. Kuna jaka mo ano hanta friend. So siya malatawagan mo ta dito Adela nga okay kuna na nga nagsurat ka. Madi ka matawagan. Sa bali DJ Kuwa. Ito kasta. Habang urayan ka tagpatugtugak man pelang ti kanta ti sisiwit. Alright, ito yun na po ti sisiwit. Mali po dito yung Kabisligan Radio Internet Ken Ilocos Music Online Radio. Mga barangay Tano, samahan po natin. Hi kay Madam Lydia de la Cueva. Sa kanyang exhibit sa Sabati ni Madam Gloria. Ayan na. Madam Virgie Mawid. Kaya pa-request man tayo sa natang agyaman at panagayat. Ilan tayo ako. Mga barangay Tano, samahan natin si Apo Kagawad Pagkabawin. Available agyaman at Diyos ko kung ano ito. Pwede nga rin ito yan. ang maayo sa tuon sisiwit ko. Sisiwit ko, sisiwit
Awan DJ ko Adela J Black ko na ang kumatawagan eh. Ang kung makita dyan naka-black apo. Madam Adela, account mo. Ako dyan mo tawagan. Baka ang ko-friend. Awan DJ ko Adela J Black ko na. Binisita, ikaw di subot na. Awan ang preso. Nang ikiog si Dua, maam-amaan siya. Nukiyon maam-amo, magkakata kayo. Tapuma o kumayo, sa tuon sisiwit ko. Alright, Sisiwit right here at Kapsligan Radio Internet and the Locos Music Online Radio. Mari po dito lawang iti internet. Giyam kami po iti panagtartarabay yun. Napayhan nga ado, tikunakon. Importante kat we are able to entertain people, okay? Pero kaya adayo, nga paset tilubong nga mabalin na pong nga kakapsat nga mabalimit na makilinglingay. Ibaba nito ka programa, may asideg, tisak tunggal may sa kadate, makagamo tayo. Ken galaxy den data, mabalin tayo apo nga gaamo, okay? Nga no pay adayuman iti paset nga lubong iti kadayo tayo. Dispensaran na klangan ni Madam Adela, dito admin tayo ta dito naka-block tibado na nakunana ket ang kumatawagan no apay awang kanyak namin DJ Black naka-block na nakabado dito lang naka sleeveless na puraw tibado na apo aside from that awanen so medyo narigatin awan tikwa awan ti makitak namin nga bado nga account ni Madam Adela. Kapag kasta mabalin tumaminsan manin kat medyo madalim ti lubong gari kata tumawag ak mampay may sapay gayam matawagan talaga jak matawagan ni matawagan ni naganan ni Madam Adela kaya man titawagak na mismo okay alright net tat samet bareng nagbali na madi samet tapi nakagabi di signal ti Hawaii nga ta diya ka mo no apay madi matawagan basta tatakasta na wanan madin so awanan dito matawagan nila na po okay tapi kasta tukente nga ro din kat medyo madali ti panawinin medyo siguro ababamit ti kararag tayo nga pagyaman tayo ni Apo Diyos kaureket makapnakmet ti panag kukwa tayo panagikinumusta tayo kat di kita hanan ay patukar ti kang kantanan Apo pasensya kay amin na nangarot kat calling parishionment tinapasama kin dito programa tayo so ito sa baling aldaw manen sa balyan tete palubos ni Apo ayan gigilihan na yan ni Air manipo dito nga kanito kan oras dito programa tayo Apo tukad lang maminsanin talaga nga other kahit kapay kumatagan ni Air ngem na paimas tayo met amin Apo tinagtutungtong isang atid dugti naibus ng oras tayo kat intay nga ro din nagyaman kani Apo Diyos ti panarabi na ti panagitag nakadatay ti panagdadanggay mandi po dati basit nga radio station we don't securing our God or asking our God for popularity what we ask is for the blessings always yay napintas nga programa napintas nga panag-recap dito importante nga po ken panag-am mo sa pelo ka mata
mataginayon tay amin nga sangapada babayan ti imbag kini Apo Dios dating programa nga agdama nga ken panagaamo agdama nga panagaamo tay amin. Okay, sangapada at ito nga rin ti panag-enclose babayan ti prayer at magipagpasit kayo kanya kapo tapos iti kastakat iti dati nga kanito kan oras kat napintas ti pa naka-bless ti Sagtunggal Mesa kada tayo. Okay, so kung nga rin iti nga rin iti panagkararag Yes, Lord. Thank you, Jesus. Napakabuti mo. Thank you, Jesus. Maraming salamat po sa kabutihan mo. Oh God, thank you, Jesus. Kiyamang kami Apo iti kinimbag and panagpaset mo manin iti panagdadanggay mi iti portion iti ayog sunata iti Locandia nga nagbalin Apo nagaamuan man mi amin manipod Apo iti paset ti lubong nga gagayem mi na makikita mi lang agla-likes lang kada comment ngam nakasarita mi na Apo babayin iti panaki tinawag nagkala pribileho Apo manipod iti lawang kundi iti nga radyo nababang iti nga radyo Apo kat maya sidig Apo di kiti pa nagre-relasyon di kiti kakapsat nga Pilipino dawat ko king Apo nga mga nilangitan bendisyon ang iti nga radyo kong programa tapno kang kanayan nga ipalasat Apo iti panagdudeket kan napintas nga panagkakadwa kan relasyon di Sagtunggal Mesa kadigiti kakabsat nga nagipagpaset diyaman kami Apo iti kanayon nga kinimbag mo kada kami daldawal-dawa po nga barong Jew uno te ko na da po nga barong nga linnaaw katunggal bigat ada Apo iti maparnuay nga linnaaw nga ipaspasi mo daag nga tunggal bumigat dapat ti mabalbaliwan Apo gyamang kami ore peti ayat kinimbag mo iti panang aywan mo kada kami kalaksidan Apo di kiti adu nga pagbutbutngan mi ti deti nga kanito kun panawin pag nagnervyusan mi iti tao salak nga iba na ti biag na yung kinunamalayang Apo nga amin nga sa sinuman nga mangsalak ni ti biag na mapukong ito no because ta very special ti biag sipot ti biag kat hanang masilsilawan hindi niya pa nagprevention na Apo ko dito ti kangurunaan nga armas mitap ni ti kasta maya dayo kami iti anyaman nga masagrap iti ruwar nga mabalin nga pakalaan iti sakit itawag ko king Apo iti kakanayon nga panang palpaligip mo kada kami iti panawag kung gundaway Apo Dios nga makalipat kami king ka Apo, kanayin mo kading ipamula Apo iti panunot mi nga iti panawin nga adda kami nga gerrelax palagipan na kami Apo tapno iti kasta katta hangkam ma-overjoy katahang kami Apo nga ma-divert ti makungkunang aragsaklain sipot ti kangrunan na Apo katta ada di jay kaka makita mi ti biag mi no umnong malaan di arami dumiunahan o Diyos yung nalangitan nagyamang kami kiti kakabsat nakataduda Apo jak may nagananin iti deti ka kaniti ko na oras nalabit Apo nga adda amin ti concern ti panagbiag di kiti kakabsat nga adda nga dumdumig manipod deti nanumo nga programa nanumo ko Apo ta amat nga ginasgasot hindi ka duwa lang nga digit no dumay sa lang nga digit pagyaman na mi Apo adda di kiti kakabsat nga kanakanayin latang nga mangarparabay importante Apo kat adda kamot Apo nga mga kadwa iti ministeryo Apo nga inurigim mabaon ti kabusligan radio internet kundi ti baro Apo nga isasanglad deti Ilocos Music and Line Oil Ama nalangitan daw-dawat miging ka na aywanan na kami nga kang kanayong ka di Diyos ko di na kami baybayan
Iti panawin na po nga ditay kasla ditay matandanagan kami. Liliwan na kami apo. Ato di kiti alternatibo apo nga arami din iti tao tapos di kasta malinglingay iti biyag na. Tapos malipatan na ken haan nga maitapkal iti panunod nga dati kabutang ti tao ti ruwar. Kasi po dati mapaspasamag ti lubo. Kararag mi apo nga tunawom ka din apo dati nga sakit nga ima iti lubong. Tapos di kasta pong pasubli dati ragsak nga nga pugodan iti tao apo sa di naman ti papanan na. Napay bagbagada apo nga nakasarak da nganon iti agas. Nung kunada man mananapo, daman sumarunan nga COVID nga napalpalalo. Anyan nga nagsaem, gasgastos iti bilyon nga kwarta iti lubo. Alpasan na, dantan tuman sa balin nga apo nga paggastusan. Nadala nga dahita apo. Mapupok kami pati balbalay. Awan tag manufacture. Awan tag garamid digitigat gata. Awan tag garamid apo ko nagtalon. Awanan na po garami di kiti makmakan. Kasi kampay kanimento di kiti baton. Uga po na Diyos ko nga nalangitan. Nababanda di nga kararag ko. Nubay na numulang di iti anak mo. May salang gagangay at tao. Dawat ko king kaapo tunawam ka di kiti nga saksakitin. Alang-alang nga po di kiti nalilintig pelang nga nabati. Nalilintig at tao nga mangbalbalan si di nga lubong tapos iti kastahan nagtindag iti karigatan. Mapay dito apo may isang patigmaan. May isang awagas apo nga panangyam amom. Tapos nitigas takit na masublianan da ka. May tanaw da ka. Na nabayagan apo nga naikulang kami. Nabayagan apo nga handakan nga natanawang amin. Ibabaan dito yung wagas apo nga sakit ng impakat mo. Panawan apo nga kumita kayo kanya. Kunayo siguro Diyos ko nga nalangin. Ado dito kakararag. Madimong inal daw. Siya po dali titikayat mo apo. Ringan da ka tapos tikasta apo. Ti panang ring miking ka. Isa mo tiwagas apo nga ipanang ipakitam ti jayayag mo. Amang nalangitan dito nga kanito kan oras. Sang sa may sa kami apo nga may karkararag. Nasapil ako ma. Dito nga sakitin. Agpatinggan. Tunggal lubong apo adan tinipakat apo nga panag-lift. Panaka-lift. Iti makong kuna apo nga ECQ. Yung apo di may amo no. Adaman ti alud-ud na. Nagsipod na pumalalok at umado di kiti casualties. Umado apo di kiti sakit. Haan nga normal apo nga parukatan di tao nga panagpasapasyar iti kalsada. Ado di kiti pagpagilyan nga plan-plano. Dito'y Mayo, sa Pilipinas apo, agpatingga ka no, iti April 30, May 11. Hindi mi amo apo, no, digitikot pagayatam. Ti tao na lang agplano, nung ni mala apo Diyos ti mangitan dudo. Amo apo ti pagkasapulan iti lubong apo Diyos. Apo'y dawat maging ka, na dadalilim ka din apo dito'y, nga sakit nga dimtan. Dito nga sakit apo kat sapil ako maapo ta agpugaw kas lasok. Tumapo no kang runa na apo nga no tikararag ni kat. Bautom at apo dagiti nagaramid no dito kat may isang biological nga panagkisay iti tao. Dawat mi ka diking ka apo Dios nga mapangka ka digiti tao nga nagaramid. Makisarita kayo kadakwada. Nga maasyanda digiti tao tapos nitikas tagat ta. Hangka din nga maparnuay ti sa balipay nga ibagbagada nga angol. Nga mapasamag iti ibagbagada nga sa bali nga napalpalalo pa yung COVID. Kasano kami into pay apo. Uray pwede kiti ubing hampayin nga may pasya. Magdadan nga agsasangit yun unag ti balbalay. Tila malanglang abdan. Ahangot latan ti unag ti balay. Asyam ka di apo ti lubong. Nadapay apo ti nalilintig. Nga nabatbati. Nga mang balbalanse nga kaskunak manan. Tap niti kastag talin na dito nga lubong iti nasayaan. Ama, di dito nga kanikon oras kas panagtuking ti kabusligan radio internet. Apo kararag kuman apo di kiti masaksakin. Di kiti tao ang adang na idasay. Aman nga COVID, uno COVID apo.
Dawat ko king ka, Diyos ko, ting ka panang parukat ka dakwada, di tang marikriknada, tapos tikas ta mawayawayaan da. Di pa nakawayawaya, da apo ka, may tanaw dan tukul ka, nasikatin ang haga sa Diyos. Ada man na po ni Madam First Beating, ada nga dugdum nga, iti nga kanito nga oras. Apo na daksan iti sakit nga daging buwana. Nang nangag ko na po dito nga sakit nga kulibra. Nang nangag ko, di kita kasta nga gamot. Nang gamot nga tao. Apo di kita kita mo nga pagayatan nga sakit nga ipalakam ka di kita nalilintag. Agsipot ta sikat ti Diyos nga niimbag ka nalintag nga tao. Nalintag ka Diyos. Nga nagkatawan tao. Dawat ko king ka apo ti panang parukat mo kan panakaagas iti biyag apo ni Madam First Beating. Alang-alang ka di apo ngay so nakat managbutang king ka. Hindi man na pagsubo kakas ko na ni hindi nagkukotel. Ako na sila lamo-lamo ganyan naknak ni amak ni inak. Sila lalmok na may tagsubli ti daga. Lumapo hamon nyo nga pagayatan. Nga di kita tao kung so dati mangkultay ti biyag mo. Kabal lang apo iti may isang lunod. Kabal lang apo iti may isang panagilam. Apo Diyos nga nalangitan. Ang mumi ado di kita dadakas nga tattao. Pagbalim ka di ida apo nga naimbak tapos di kastay doon tiyempo na. Iso na tumatag baliktad kat makapag-ministeryo iti kaubasam. Kadi kiti nyaman nga saksagubanit, kadi kiti kakabsat nga dati marikriknada, dawat making ka nga sikati mang salaknib ken mang tarabay kadakwada. Amang nga nalangitan. Dati ka kanito kung oras sa dati indatag apo ni Madam Perlita Aglipay. Ito'y may samat apong nalaing na programa itibiyag ni Jane Romas nga ada iti linglingay kat katawa. Namin kata kami apong announcers naragsak kami apong nga makikita yo. Nakawaray-ray aw dagiti bus-buses yung mabaling nga bagami. Ngayong kalaksidan dahil tayo tilikod ti mikropono. Ikinatao may sakam lang apong nga naruko. May sakam lang apong tao nga agsagubanit. Dapunan, kansarkan apo di kiti problema. So kapuna apong bilang mga entertainers kan announcers sa radio. Haan nga nalagat agbalin nga aging kukuna. Maawang kami na po iti makungkuna nga mikropono. Kas bilang nga po may isang announcer di radio. Tagtagdaram ni Apo tapos itikas takot ta tag kami mat isang kabasit. Nalinglingay ka di kiti kakapsat nga adayo iti pagilyan ni. Nagsagsagaba damat Apo iti panagliliday. Mabalim iti nga marayray o babaan iti the way and how to broadcast. Tas tamat Apo iti biyag. Ito'y kapsat nga Jane Romas. Adda po iti panubok ti biyag na. Adda itatanga mabagbagyo. Tas kinunam agyamang kami nung da kami kat ablatan na kami. Agyamang kami nung bautin na kami. Pas pasimudaag mo apong ay ayaten na kami. Ang mga nalangitan kas kinunam ti pasag tinasanto na surat nga nubautin na kami. Kahit nasawan Apo, adda itigapunan no apay. Kahit kasta Apo ti panagipasimudaag, panagipasimudaag nga panagaya. Tauray pa iti biological nga amawo no ina. Nagbasol kami, di kiti nanang mi, gantatang mi. Hindi kami ablatan, bautan. Tapi di kasta dete ubing, ma-realize na no ana iti nagbasulan na. Kasta mo't Apo kada kayo nga disiplina. Magdisiplina kayo Apo kat hanggang damdam nga agdudaduma. Ijayan nga patigmaanan kami. Mabaling nga sakit. Mabaling nga pagsubok iti pamilya. Mabaling nga pagsubok iti financial, emotion. Uno mabaling nga problema kadigiti naganap. Sari-sari Apo. Nung naamumi Apo, hindi root ng apay nga babautin na kami.
nalapit isumula ang tipagsubliam ko DJ nga pang dadan mi ti solution tap ni tikas kapit ta masublianan mi DJ adda na nagpasaram mi. Ang mga nilangitan ni nga kanitong oras. Siga kadi apo ti mang lawlawag ken mangitag apo ito adupay nga wide and scope of life. Mapay nalaing at programa naling akso deti kapsat mi nga Jade Romas. Mamati kami nga basit pa'y tinainom na no idasig apo di kiti natataangan. Magsipod na kami nga kaskinunam na natataangan apo na langitan. At ado tinasing lagmin nga niyog. At ado na apo tinapabukol mi nga lana na nagbalin nga ladek tibiyag ni. Kahit nasawon di Jay ladek apo nagbalin nga experience mi. Iti kinuobing ni Jade Romas nalabit ado mo tinangnang nga gana. Na may panggap apo iti application kurang pela ang babanti pa nagbiag. Suga po na apo Diyos na nagpakumbabakon ka if you humble himself and pray. Amo nang agasan di kiti adda na rekrek na iti pa nagbiag. Apo ipataw mo dito ng bagay imang babaan iti kinimbag mo dito biag dito Jade Romas. Nanyaman ti pagpasaran na iti dito nga kanito kung oras apo Diyos sa nalangitan. Apo masursuro na kadi ti umay kamang kinka umay kumapet nakasla di babae nga padpadara nga pulo sa akong panagsartay ti dara na itilim mabes ni Jesus unana masagit kulang di talaylayan ta bado ni Yesu Kristo maagasan na hindi na natinggal na naibatan na hindi nga laylayan narik na ni Yesu Kristo magslada na pukaw nga power ti biyag na ti bagina amuna nga di babae nga patpadara iso iti nang paimbag gaputi pamati ama gaputi nga pamati mamati akmat nga ni Jade no ikaatid dug na iti pamati na kingka mga nalangitan dita nga makita na nasika kat may sakang miracle working God agar arami di kiti nakaskas dano itong panahon nga di mi kabaulan. Itong panahon nga marigatan kami. Madagam ti karigatan ti biyag nga talagang awanan ti pagkamang. Iyay tumatanapong i-rescue na kami. No naman ti pagpaspasaran na dakilang Diyos. Direte nga kanito kan oras. Dawat maging kating kapamendisyon king kwento. Kanayon mo ka di nga patigmaanan mat maglablabes. Kanito kasta amo na matapo iti naramid na. Kasta apo itilo wagas ken method mo no kasano nga ipakitam iti sirmata. Kadi aramid mi no duma apo. Kuray sakpay may sapay nga announcer. Ado mo digiti pakurkurama. Iti panahon nga agsubliya kay won apo nagbaso na. Ito nagpagpakumbaba ko ay won apo naramid ko dahil ket pakawalan na. Itan tumatan nga ti Dios ket naasi ket bawon ibawin na DJ pungtot nga itag na. And then itig na dumating ti blessings. Basta tikin na imbag mo apong amumi. Kaya nga kanito kan oras at yaman kami. Agasam ka di apo iti lubong nga pagbibigyan mo. Tapos iti kasta apo Diyos da kami katagbaling nga mapasubli. Ikinikidirikrik na umi nga kinaragsak iti kapanahunan. No tinakaw ni Satanas apo diti ragsak ni tata. Ada nga agay-ayat. Ada kayo nga gregregat katakataw ni Satanas. Mamati kami nga ti Diyos nga pinatimi hane palubos nga da kami katagnanayon nga katawaan na kami sa atin. Manipot itunggal pamilya nga adda nga nagrepresentar iti dati nga broadcast iti kakapsat nga daan apo iti 35 nga nag-likes manipot tibiyag ni Madam Kathleen ka makadangdan tibiyag apo ni Madam Adela Visaya Madam Perlita Aglipas ni Madam Belinda Andaya Mansano tibiyag ni Rosalie Grace Pasha naglaglagan ti sakit ti matana dawat ko kiga ti panakaagas na speedy apong into nagsubli ti paset iti hospital andan to nga makitan di jak tubtubo iti matana amang nalangitan ora pa ti biag ni Madam Mina Balutio Agapito ni Madam Lydia Agas Ganiban ni Madam Ismelda Gervida ora pa ni Madam Cyrus Basnilio Navaja ni Nieves Asprin ora pa ni Antilita Agas Makadandang ni Bel Serdan, Uno Andres, ni Angelica Camarillo, Gladys Agkawili ni Madam Gladys, ni Madam Lisa Arconado,
ni Rodel Soyat nga abid listeners manipod iti streamline mi apo mi gabaon mangurunong orepay ni Andy Astre ibiyag ni Madam Esmer Galasinaw orepay ni pinagtaksilan na ditoy iti anak ti bunyag ko ni Jexter nga magaway ni Madam Remy Makugay apo iti Kwait iti ni Rowena Mangati sana ako na orepay ni Sir Robert Pagaduan orepay ditoy may sa apong nag-likes nga admin mi manipod ti Kabislegal Radio Internet ni Steve Support orepay ni Marin Riquidan ni Dexilin Nelly Espirito Jojo Nonesa ni Madam Adela Bisaya kaya na po ni Apo Fernando Bareng ni Ashiel Mendoza Ayumen kaya hindi kita kakapsat pa nga dito Apo ni Madam Virginia Sapdan Kabanting Mian Bunaw Pailoga orepay Apo ni Madam Mel Balikoko ni Brother Eddie na nakasarita kita tayo po bendisyon itunggal pamilya nga nakipagpaset amo mapo di kiti pagluglugaran iti asawa na ni Madam Virginia o Madam Madam Virginia dawat ko yung kaapot yung kapamindisyon namin di kiti nga tao di kiti kakapsat nga nakipagpaset ka nag-likes ti Kabislegan Radio Internet ka ni Locos Music Online Radio pasit da po ditoy iti biyag nga addan niting radyo no pay kuping pwede iting radyo hamping nga natangan han nga may pares ka digiti imun una apo mamati kami patakkelam digiti ubi ket may kasmesa nga ubi nga po dito mat apo nga pagadawan tet adupay nga amot apli ti kasta iti panakibalubal iti broadcasting ket may nga wagas nga professional nga trabaho nga pananglinglinngay kadigiti kakapsat nga adda nga madinglidayan amang we enclose everything ura pwede iti kapsat nga Rosalina Valdez nga daditoy iti panagsarat na bendisyon nam apo nga nilangitan ken kadigiti kakapsat pay nga hangkon nga ninaganan bendisyon nam ura pwede Madam Virgie Umawid nga simbrek iti dito nga kanito kon oras bendisyon nam tibiyag na ama nga nilangitan kadigiti hangkon nga may naganan aywanan na kamamin ura pwede Madam Nenet na nakitak tinaganda ditoy bendisyon nam kadi apo alawin ito king min apo dito nga programa kas umadali men ti Rumabi dito paset apo iti barang dito paset ti Europa na pagyenam mi apo na langitan bendisyon na kami kunain mo kadi apo nga selyoan iti ridridaw mi kami ti kasana makapuren penetrate ti mading angin kas kumaapo iti COVID bendisyon na kami sa nga pamilyaan Lord bless the Philippines nga daga nga nagapuan mi bendisyon naman pa nang idaulo apo ni Apo Presidente Duterte amin na po nga political allies apo bendisyon naman dito ka sa may sada nga tumulong dito nga sakit nga pandemic ti lobo i-bless mi apo ti pagilyan mi aksipod iso ti ina nga daga nga nagsumyan mi ama bendisyon naman ti Italy i-bless yun mo apo no sa dino kay nga lugar nagnanaed na dakay ti pasit Amerika dakay ti pasit iti Spain dakay ti pasit ti Hawaii uni Pilipinas pasit ti Kuwait Abu Dhabi i-bless yun tapi ti kas bless na kay isubli tayo ti blessing nga mauawat tayo iti lugar nga pagyanan tayo apo i-bless mo apo ti Italia kanay makading aywanan agyaman kami iti parabor nga iti tegdan i-distribute dan tapos niti kas makatulong dali kiti naapektaran kas kumakata kami apo idawat maging ka nga dito nga pagilian nga Italy agremain nga nabaknang agsipod dito nga pagilian na asik nga managtulong apo kadigit kasapulan nga pagilian nga matulungan idawat ng kadiging ka agsipod apo dito apo iti lugar nga Italy nga iso apo iti kapital iti Kristiyanismo manipod iti Vatican dawat maging kaamang nga nalangitan dito nga Italia makalasat kay malpasan tumad dito nga bagyo apo nga adda nga simbang bay apo napnitikas kakata aksubli dito ragsak dito pintas na lugar dito Europa iti Italia apo bendisyon mo rebete pagilian nga Israel nga nagyanan then nakayanakan ni Jesucristo nas kinunam sa sinuman iti mang bless sinuman ti mga karkarara kakang kanayon iti pagilyan nga Israel di ka tumabumdeng nga manging palawak iti biyag
di kiti mangikarkararag, sampu amin ka di kiti kapututan na. Ay sa ako na po nga mangikarkararag dito yung nga pagilian, nga mangururay ni Yesu Cristo iti panagsublina. Bendisyon na mo rin biyag ni Madam Marie Tambalong, nga admin ko apo. Ang naman iti problema, nagpasina ti anak, iti napalabas sa bulan, lingling ayum ka di. Tapos iti kasta, deta nga panagpasina na, ti anak, kat idawat ko king ka, nga ragsakat itig mo. Maraming ni Madam Nanet Bataan Romas. Alam mo na po, thank you so much. Kurang nga po iti panagyaman mi. Kurang nga po iti panangi yes nga mi dito kinimbag mo. Apo na lang ito. So po na o Diyos, iti nga rabi, we enclose everything. Maraming iti panagunat mi, apo. Panangi panagturog mi. Palubos mo ka di apong handa ka malipatan na akararag. Kami malipatan na po nga mga ibaga. Thank you so much for this night. Thank you so much. Dakilang Diyos dito aldaw iti biyernes. Tatumabog kami minito sa baling nga bulan, sa baling at aldaw iti Sabado. Alawa na po, thank you so much. Kaya kabsat nga nagipagpasit, nag-amen, nag-praise the Lord, nag-thank you. Apo ko kam amin, iti gloria ka pa nagdayaw. May isa lang nga po nga parabor, nga wagas nga panangaramat mo dito DJ tap ni Tigasta, may palasat apo dito kang runaan na umawat iti gloria dayo nga panagyaman awan sa balin mo dito mangisalakan na Diyos nga manangaasi nga may maysa ni Yesu Kristo na umay ag subli iti umadanin na panahon. Apo sa liyaduam ang kanayon mo kadi 35 nga nakalanad nga nag-likes dito yung post ko apo, o referee kinihaan nga nag-likes sa liyaduan. Lukat mo ka di apo, ti libro ti biyag. Ilistam ka di libro ti biyag. Na naman ti basbasa makapo, itulok ibiyong, kung dumatag kami king ka. At danto nga nakasurat, di tinagnagam mi. Ang mga nalangitan, thank you so much. Again and again, kurang talaga apo, hindi pa nagbiyaman mo. Kurang talaga apo Diyos, iti paningis nga umi. Iti thank you. Napakabuti mo. Kas dito nga may isang kanta, napakabuti mo. When close everything, maingat namin binabalik ang lahat ng kapurihan. Pasasalamat sa tanging pangalan ni Yesu Kristo. Amen and Amen. Okay, dito nga kanta, yamanak ti panagpasetyo, hindi dito nga kanil ko oras, yamala ka ding intento nga minsanin, nakikita tayo, babayan tilawang, kati Facebook, kat dito si mga bendisyon, kada tayo amin ng sangapata kakapsat. Bye for now, dito ti kapsat yo, DJ Jake Starman at Pakadan. Bye for now. Rebuild the culture of the Ilocanos, promoting the language to belong. Wiki dito'y mata apay amalagip ka ragsakti na palabas ken ayat ka atwa sikat ng bali Nagarang kanya kanak ulos nagwadwa nga sumbatan ka dure anak ibagbagada dure adult ti tao nga haan na mga yat lawas kapata dure ng tida From the archipelago of Northern Luzon, the Ilocanos Weekend, Locos Music Online Radio. Rebuilding the culture of music, Locos Music Online Radio. You are an exclusive because you are Ilocano. Locos Music Online Radio. Pagarian ni Ilocano sa dinuman ng palot tumangyanan, pagsasaudi, pulo sa mapukaw, manipot, probinsya, Cagayan, Carolinda, Apayao, Ilocos Norte, Ilocos Sur,
Lauyo, Pangasinan, Zambales, Ifugao, Acra, Tabla, Pampanga, Benicia, Nueva Vizcaya, Isabela, Ilocano, Tamkal, babaeng kitarigagan nga may tanok ni kulturang Ilocano, imaklan tayo, kaya tigiliran kanta, imbosing babaeng, iti, kaipon, Ilocos Music Online Radio, pagdingdinggan tadi kinapeklan nga Ilocano. Sumangsabay di Ilocos Music Online Radio na ba di internet ang dalawang search engine di www.iyan.com www.radio.com tuloy darong pinigitipan sa search engine di Ilocos Music Online Radio.